And good evening, everyone. We have 13 million in the house and 25 million thumbs up. Thank you so much. Ayan. Po dito sa ating live stream. Ayan, it's September 1st. Ayan, nag-uwi natin ang September ng... Yeah. Ano lang? Ano tawag? Wait lang. Nag-loading ako. At dito sa akin, may connecting. Able Wow, we have 17 million people in the house. Ayan guys. Magbabasa muna si host. Ayan, kumusta naman po. Ayan, today is September 1st, 2020. And the time is 6:10 p.m. dito po sa Dubai. And kasalukuyan po, alas 10 na po sa Pilipinas. Ayan. Narinig ba ako? Hello guys. Ayan, Vgee Rada is in the house. Thank you so much sa'yo, Vgee Rada. Ayan, magbabasa po muna si host. Maraming salamat naman po sa mga nandiyan. Ella Grant, tamsak na. I want to break free. All of me, ayan. Having you near me, maraming salamat. Niela Valrag. Sino pa? Lovie. Ayan, maraming salamat sa aking kapatid na si Lovie na nasa Canada po at nagpalipad po siya kanina ng 2.79 Canadian dollars. Thank you so much, Cici. Ayan, work muna si Speedy. Good luck sa for September live. Thank you so much. Ayan, nandito rin po sa ating bahay si Asmin Rose. Mega shoutout sa'yo. Gandang Asmin Rose. Ayan, Vistel Vlog also is in the house. Thank you so much, Vistel Vlog. Ayan, Bicolano, of course. Sino pa? Jopels, Pirazone. Thank you so much, Vgee Rada. And the Food Wonder is here also in the house. Thank you so much, the Food Wonder. Hello, host Dan Kamsak po. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, good evening everyone. Ayan po sa Pilipinas po, ito po rin akong alas 10, pati din po sa Hong Kong. Ayan, so, gandang gabi dito, Pinas. Ayan, Kamsak Woods from Good Harris TV. Ayan, thank you so much sa inyo po. Ayan, thank you so much sa inyong pagkintay dyan, mga Beshi. Wait lang po lang pa. So, guys, so, ano bang meron ngayong gabi? Ayan, Kagami Ba TV Channel. Ayan. Guys, si Kagami Ba TV Channel po ay road to 14K now. Wait lang, at ibababa po natin yung link ni Kagami Ba TV Channel. Wait lang guys ha. Si Kagami Ba TV Channel po ay ang ating mega sponsor po lagi yan sa ating 1,000 views plus subscribers. Kaya na masamang hindi pa po nakadikit sa kanya. Ayan, ibababa po ni Mami Fraudulent Vlogs ang kanyang bahay. Ayan. Mahalin po natin si Kagami Ba TV Channel. Ayan, ibababa po niya, no, ni Mami Fraudulent Vlogs ang link ni Kagami Ba TV Channel. Ayan guys, si Kagami Ba TV Channel po ay napakabait po yan. At lagi siya nag-sponsor sa atin. Ayan, and then kalimbangin niyo po ang kanyang kampana para ma-notify po kayo kapag sila po ay nag-live stream. Hi everyone daw po from Kagami Ba TV Channel. Ayan, nag-live stream po sila from Monday to Saturday po yan, 2 to 5 p.m. Pilipinas time. Kasama po ang kanyang partner na si Kaganda. Ayan, maraming salamat sa iyo Kagami Ba TV Channel sa iyong pagpasok dito sa ating live stream. Ayan, so sino pa? Gloria Perez also is in the house. Mega shoutout po sa iyo, Mami Gloria Perez from Canada. Ayan, mega shoutout host, Aprons and Pats Kitchen. Welcome po. Ayan, shoutout po sa Kagami Ba TV Channel from Zunga TV. Thank you so much. Ayan, hello everyone. We have 45 million in the house and thank you so much naman sa mga nandyan po. Ayan, sa mga naghintay pa mula pa kanina sa ating pong pag-start. Ayan. So today September 1. Ayan. So ano diba, malapit-lapit na ang Christmas. Ayan. So ilang tulog na lang yan. Start na tayo ng countdown, diba? So wala pa yung ating mga kapatid. Ayan. So Kagami Ba TV Channel, once again, thank you so much po sa walang sawang pagbibigay ng suporta. Ayan, hindi lang po sa akin, pati sa ating mga kapwa YouTuber
Ayan, si Tagalog TV channel po ay napaka-supportive na tao. Ayan, so bigyan po natin ng pagmamahal Tagalog TV channel dahil po ang kanyang tahanan ay pinaba nga po ni Mami and Franzelin Vlogs ang kanyang hagdan. Hagdan ba? Ang kanyang hagdan para kayo po ay makaakyat sa kanyang sa kanyang tahanan. Ayan, at kayo po ay madudugyang i-welcome na kung saan kay Tagalog TV channel at kaganda ay sabi nga niya, ang WH ay parang tubig at ang kamote ay nagkalat at ang pagtingin ay nag-uumapaw. Kaya naman guys, sa mga hindi po nakabigit sa kanya, puntahan niyo po ang kanyang tahanan. Ayan, magbigay po tayo ng pagmamahal. Ayan, tusukin po yung pula plus kalimbang bell para ma-notify tayo kapag sila po ay nag-live stream at kapag may mga bagong upload sila ng video. Thank you so much. Ayan, sa OFW Rakitera, Kamsakdan host. Ayan, maraming salamat sa iyo, sa OFW Rakitera. Giselle Calinis, also here in the house. Hello. Hayo, September na, paumpisa na rin lamig dito. Ayan. Si Miss Giselle po ay bagong dikit pa lang po natin kanina sa live stream ni Miss The Home Chef. Ayan, bibigyan na po natin yun ng jacket. Ayan, nasa Paris po siya. Ayan, mega shoutout sa iyo, Miss Giselle. Ayan. Sa UFW Rakitera, padaan lang po, kakatapos ko lang po ng LS. Ayan. Ayan, Lions Dan. Maraming salamat sa iyo, Lions Dan from Saktan Post. Ayan, Lonix TV is in the house. Diyos mahay na banggi sa imo, Manuel Lonix TV. From Sakdan po, ma'am. Mega shoutout po. Maraming salamat po sa prize. Thank you po, ma'am. Shoutout po sa lahat. You're welcome po, Lonix TV. And just let me know kung kailangan po ng watch hours, then I'm willing to help you po. Yan. Basta mga pikulanas, ayan. Mga diba? Mga uragon and mabinalos. Alam mo na yan, what I'm trying to say. Ayan, Lions Dan, I'm night mood. Thank you so much sa iyo, Lions Dan, sa pagiging night mood mo for tonight. Ayan, na-appreciate ko yan. Sige lang. Ayan, Giselle Polinya, salamat host. Ayan, sweet lang po at bigyan natin ng jacket si Miss Giselle. Guys, si Miss Giselle po ay bago lang po dito sa ating live stream and sabi ko nga po, ayan, nag-invite po tayo sa mga hindi pa po monetize, sa mga nangangailangan po ng bananas, watch hours, invite niyo po sila dito sa atin and I'll give, magbibigay po tayo ng 5 to 10 bananas. Ayan, siguro malaking tulong na rin po yan. And maya-maya nga po ay magpapalaro po tayo para sa 50 to 100 watch hours. Ayan, so sa mga sa mga nangangailangan po yan, let's invite them. Ayan, they are welcome dito sa ating live stream. Ayan, Miss Giselle Colenio from Paris, guys. So, I'll give her a jacket para makapaglapag po siya ng kanyang link at mas mabilis po natin siyang mapuntahan. Ayan, Miss Giselle, binigyan na po kita ng jacket. Yan, moderator ka na rin po dito sa ating live stream. Kaya naman, sabi ko nga po, kapag we are moderator, we are responsible sa pinababa natin link. No TikTok, no copyright video na ibababa po. And iwasan din po natin mag-flooding. Ayan, para hindi po matakpan yung mga nagsisipaglapag ng link, di ba? And ayusin po din natin yung pagdidikit. Ayan, gawin po natin yung tama. Unahan din po natin as much as possible para mas lalong dumami or umangat agad ang ating mga tahanan. Ayan, di ba guys? Mas maganda yung hindi lang po tayo yung dinidikitan. Mas maganda yung nag-respect din po tayo para fair ang laban. Di ba? Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Salamat po from Giselle. You're welcome. Kaya pala maganda ka, host Bicolana ka pala. Yes, taga Bicol po ako. And kung makikita niyo po din sa aking mga videos, ayan, so, I love cooking too, pero hindi ko lang siya ma-pursue, especially na back to office na. Kaya yan, so, opo, Bicolana ba kayo, or this is Vgee for you, your Bicolana vlogger. And thank you so much sa pagpunta niyo po dito sa aking live stream. Ayan. Thank you so much, everyone. Tapos, nandito rin po, mega shoutout sa iyo, Tim Cañete. Tim Cañete is in the house, isang Gloets Channel po. Tamsakdan host. Ayan, si Froggy 22, mahal kita, or Badat Guapa is here also in the house. Thank you so much, Sisi. Ayan. Dan Tamsak Sisi daw. Ayan, nandito rin po ang napakaganda rin ng boses. Ayan, galing ako dun kagabi sa kanyang LS.
Mr. Jeff Up is in the house. Mega shout out to you. And maraming salamat sa pag-usap dyan. Ayan, Mami Starlet also is in the house. I guess Mami Starlet din po ay monetized channel. Ayan, hi lang host, pangsakdan. Maraming salamat sa iyo, Mami Starlet Delizo, na nandito rin po sa Dubai. Ayan, at sa mga gustong magpa-ayos from face to hair and everything, si Mami Starlet na po dyan ang bahala sa inyo. Ayan, mega shoutout Mami Starlet. Namiss po kita. Ayan. So once again po, inuulit ko ni host, kapag tayo po ay pupunta sa mga ibang channel, ayan, so don't skip the harang. Kasi tulong na rin po natin yan. Kasi kapag tayo rin po ay na-monetize, ay ganun din po ang gagawin natin. Gagawin namin. No? Di ba? Ayan, maraming salamat naman sa 43 million in the house. Ayan, palakpakan po natin ang ating mga sarili. Maraming salamat. Ayan, start to listen. Si pwedeng magbaba ng link host. Yes, you can drop your link po. Ayan, so yung short video lang po ilalagay natin, ha? Mami Starlet, mega shoutout po and maraming salamat po sa mga nandiyan. Ayan, maya po, stay lang kayo. Sabi nga ni Manager Gonzales, stay tuned. Ayan, kasi maya ay magbibigay tayo ng, ano pa, ng WH. And syempre, automatic na po yan kapag bago dito sa ating live stream, 10 agad ang binibigay ni host. But make sure naman po na mag-stay kayo. And then, nakikita ko nagpa-participate po kayo, di ba? So, ayan, naglatag na po ng link si Mami Starlet and the Food Wonder. Ayan, baka hindi pa po tayo nakatipid sa kanila. Let's go to their link. Ayan. Let's go, guys! Ayan, umpisahan natin ang September ng good vibes. Ayan. Let's spread the love and kindness, not the virus. Sabi ko nga, di ba? Ayan, so guys, mahalin po natin yung Scarlett, Louisa C, and the Food Wonder. Ayan, sabi ko nga, mahalin, pero bawal ang kilin. Ayan guys, thank you so much. Wala pa dito ang ating mga, hindi ako nakapag-share. Wait lang, at mag-share lang po ako, Nakalimutan ko mag-share kanina. Ayan, thank you so much naman sa 39 million people in the house. Ayan, wait lang guys, at mag-share tayo para mas dumami pa po tayo. Ayan, kumusta naman po ang ating mga trabaho dyan, ang ating mga buhay-buhay. Sana lahat po tayo ay okay. Ayan. Share lang. Ba't hindi ko mabasa sa Ayan, Miss Celine Avingo. Maraming salamat kayo, Miss Celine Avingo. Ayan, ang beauty queen ng Erosin. Ayan, isang pikulala din po si Miss Celine Avingo. Pamangkin po natin yan. Ayan, maraming salamat. Wow, Lonix TV. Thank you so much. Ayan, sino pa? Naglapag din po ng si Mr. Lonix TV na isa din pong Bicolano. Ayan, ilan yung WH mo, Lonix? Ang nakatulong, yung napanalunan mo na 150. Ayan guys, si Mr. Lonix TV ay siya yung kasama siya sa nanalo last 2 days yata. So, nagpalaro din po tayo at that time. And nanalo po siya ng unang 50 WH and last is 100 WH. So sana ay nakatulong po yun and patuloy po tayo tulong sa mga kapwa natin YouTuber na ang hangat ay ma-monetize din po. Siyempre lahat naman po tayo ang gusto natin ay ma-monetize. So paano nga ba tayo ma-monetize? Siyempre kailangan natin ma-meet muna yung requirements sa Lolo, which is kailangan natin ng 1,000 subscribers. Then the next requirements is 4K watch hours. Pero ngayon po ay napakadali na po. Dati ay napakahirap, di ba? Pero mula nung nauso itong live stream, itong nagkakaroon tayo ng mga watch to watch or something, di ba? Parang mas napadali na po siya. Imagine ako po guys, nagkaroon ako ng 1,000 subscribers in just 3 weeks. And then na-monetize po tayo in just 45 days. Sa tulong na rin po yan ng mga, syempre ng ating mga mentor. Ayan, sila yung mga nagbigay sa atin ng mga tips, how to get monetized in just 45 days or mas maaga pa po dyan sa 45 days, which is nagawa naman po natin. And sinishare din po natin yan sa mga kapwa natin, YouTuber. Kaya the Food Wonder started release, so hindi kita na po kita padikit din
po. Ayan, maraming salamat sa iyo. Alam niyo po ba the Food Wonder, ang galing-galing din niya po magluto. Kaya guys, mahalin din po natin the Food Wonder. Ayan, JC13, maraming salamat sa iyo, JC13, sa pagpasok. Ayan, I hope good day kami sa kan. Maraming salamat sa iyo at namikit po siya kanina sa live stream ni The Home Chef. Yes. Maraming salamat sa iyo, JC13. Ako po yung galing kay The Home Chef. Yes po. So sabi ko nga po, continuous po yung ating promotion kapag bago dito sa ating live stream ay 5 to 10 bananas po ang binibigay natin na ayuda. Ayan, thank you so much. Noon si Mr. Dilihan po, salamat. Ayan, from Kanyete, sabi naman po ni Mr. Dilihan po sa'yo, full pack po. Ayan, maraming salamat naman dyan. Magmahalan tayo, guys. Ayan, bibigyan ko po ng jacket si bagong pasok, JC13 guys, para they can drop your link po. Ayan, JC13, bibigyan na po kita ng jacket. So wait lang, at ililista po ni host ang mga bagong pasok para wala po tayong makalimutan. So guys, si JC13 is new lang po dito sa ating live stream. Si Miss Giselle din po ay bago din po na nasa Paris. Ayan, sabi niya, start na daw po yung lalik doon sa sa place nila. Wow, ang sarap naman. Samantalang dito sa Dubai, maybe after 2 months pa yata bago lumamig yung panahon. Ayan, Miss JC13, binigyan na po kita ng jacket. Ayan, you are moderator na po. You can drop your link po, but make sure po na short and no TikTok and no copyright video po ang iyong pinalapag. Maraming salamat po, Miss Giselle. Ayan. Miss JC pala. Miss JC13. Ayan, you can drop your link na po. The Food Wonder done po sa iyo from Lonix TV. Ayan, si Manoel Lonix TV ay sa din pong Bicolano. Kaya sa mga Bicolanas out there, just nabanggi po sa inyo ka, boss. Ayan, JC13, naglapag po siya ng kanyang link. Guys, mahalin po natin. Ayan, let's give love sa mga naglalapag po ng kanilang link. Ayan, huwag po natin sayangin ang kanilang mga effort sa paglapag ng link. Ayan, let's welcome our new participants here in our live stream, Miss JC13 na naglapag po ng kanyang link. Ayan, let's go to Miss JC13. Marhay na banggi sa inumanay. Ayan. Maraming salamat sa iyo, The Food Wonder. Just mapala. Ayan. The Food Wonder po ay naglapag din po ng kanyang link. Ayan, wait lang po at mag-lista po muna si host para sa mga karagdagang ayuda. Ayan, welcome to Vgee's Organic. Ayan, mega shoutout po sa ating pamangkin na napaka-supported. Welcome to Vgee's Angels. Lillard Bernaldi Vlogs is in the house. Ayan, monetized channel na po siya since last year pa po. Ayan, and proud tita here. Ayan, Lillard Bernaldi, siya po ay influencer and TikTok king ng Dubai. Kaya naman guys, sa mga hindi pa po nakadikit kay Lillard Bernaldi Vlogs, ayan, ibababa ko po yung link ni Lillard Bernaldi Vlogs. Ayan, so mahalin po natin si Lillard at siguradong din po, marami din po siyang ibabalik sa inyo. Ayan, na lagi din po siya nag-live stream at katatapos pa nga lang po ng kanyang premiere kahapon, which is, ang title is Have Pabor. Ayan. Asmin Rose, hi, gandang Asmin Rose. Hello, mega shoutout po sa iyo. Ayan, Mr. po, sorry, Mr. JC13. Ayan, sorry naman po. Ayan, Mr. JC13, welcome to Vgee's Imperial live stream. Ayan, who spread the love and kindness. Ayan, so simulan natin ang September ng good vibes. So dapat good vibes tayo. Sino naman dyan and everything. Ayan, so JC13 dan po, pasok din na lang po from the Food Wonder. So thank you so much once again and welcome to Vgee's Angels, Lillard Bernaldi Vlogs. Guys, mahalin po natin Lillard Bernaldi Vlogs. Nagpapalaro din po siya guys and marami din siyang mga prizes na pinamimigay. Kaya naman, let's go to the link of Lillard Bernaldi Vlogs. Ayan, the Food Wonder, yan na nga po. Gonzales also is in the house. Isang monetized channel din po siya and napaka-supportive niya. And nag-live stream din po siya. Kaya guys, Gonzales,
kapag pupunta po tayo sa kanyang channel, don't skip the haram. Ayan, monetize na rin po si Mana A.R. Gonzales, ang nag-iisang Manoy at Dragon ng Dubai. Ayan, Mr. J, speaking the food wonder ka na rin daw po sa'yo. Maraming salamat sa iyo, JC13, at dahil po dyan ay inilista na po kita. Baka po makalimutan ni host. After ng LS po niya or tomorrow po ay ibigay po natin ang inyong 10 ayuda. So wait lang guys. Mana AR, may paano yan Mana AR? Ayan guys, si Mana AR Gonzales po ay nandito rin po yan sa Dubai. Napaka-supportive na tao po niya ni Mana AR Gonzales. Kaya naman guys, ayan, host done na po kay Wellard. Ayan, maraming salamat sa iyo, JC13, sa pagbigay po sa aking pamangkin na si Wellard Bernalde. Ayan, ano na po siya, more than 6,000 subscribers na po siya. And po siya sa member dito ng Super Good Vibes na isang YouTuber, din po, mga YouTuber na organization. Ayan, and kumikitang kabuhayan na nga rin po siya kasi marami na nagtututunga sa kanya. Ayan, marami na nag-sponsor, guys. Ayan, sana soon tayo din. Ayan. Mana A.R. Gonzales, maraming salamat naman sa paharang mo dyan. Ayan, thumbs up done po with love. Maraming salamat sa iyo, Boss Richard. Ayan, from Shawarat Kapuga. Thank you so much. Ayan, the Food Wonder host na to kay Weller. Thank you so much po. Mega shoutout to host Vgee and Periel. Thank you so much Boss Richard. At naglapag na nga po ng link ulit si JC13. Guys, JC13 and the Food Wonder ay naglapag po ng kanilang mga link. Ayan guys, iwasan po natin yung flooding. Baka tayo mapalo ni Lolo. So ayan guys, for the from the Maestro, sabi ko na nga si Boss Richard po, from Nagparat, ayan, kasama po dyan ng aking kumare at BF na po na si Maria Lovella. Ayan, hindi ko na share kay Maria, ay si JC. Inilisa ko po JC13, ayan, Miss Lizelle Perdilio, hello host, good evening from Saktan. Ayan, bago lang din siya dito sa channel ko. Ay sa live ko, tama ba ako, Miss Lizelle? Si ano po, si Miss, sino ka na ngayon ba? Si Miss Giselle. Miss Giselle Pelenio, are you still there po? Miss Giselle na nasa Paris. Ayan, mega shoutout po sa iyo, Miss Giselle. Sa UFW Rakitera also. Ayan, so Gloria Perez po from Canada. Ayan, Lizelle Perbilio, yes. Bigyan na po natin ng jacket si Miss Lizelle Perbilio. Ayan, nandito na nga po si Gandang the Home Chef. Yay! Ayan, thumbs up done host. Maraming salamat and shoutout everyone po. Thank you so much po. Nag-end ka na? Ganda. Ayan. So, si The Home Chef po ay nag-livestream din po siya, guys. And malapit na rin po siyang ma-reach po ang another requirements ni Lolo. Kaya naman, guys, sa mga hindi pa po nakapagbigay ng love kay The Home Chef, let's go to The Home Chef. Pwede ka na pong maglapag ng link. Ayan. Wala pa nga yes, tapos na LS po. Ayan, maraming salamat. Nagmadali na ako. Ayan, set up lang ng content as business. And then, Ayan, maraming salamat na Home Chef na nasa Pilipinas po yan. At napakagaling din magluto. At nakita ko nga yung last, niya na. Ang ganda ng ang ganda ng yung cake. Hello, Kitty. Ang galing. Ayan, maraming salamat naman po. Wala na akong mabasa. Ayan, shoutout po sa lahat, sabi ni Miss Lizelle. Ayan, Miss Lizelle, binigyan na po kita ng jacket. Ayan, isa ka na rin pong moderator, kaya naman you can drop your link po. Pero piliin mo lang po ang iyong ilalapag na link. Yung short video lang para madali ka po, madali ka magkitan. Ayan, syempre para matatapos silang panoorin ang iyong video na ilalapag. Guys, si Miss Lizelle po ay mag-drop ng kanyang link. Baka naman po, let's give our love to Miss Lizelle for you. At naglapag na nga rin po naglapag na rin po si The Home Chef Nakapatapos lang po ng kanyang live stream. Kaya naman guys, mahalin po natin The Home Chef Ayan, maya-maya po, stay tuned lang po kayo at maya-maya po tayo magpapalaro. Ayan, syempre, continuous pa rin po ang ating paangat program. Ayan, hindi lang po naka-reveal sa ating thumbnail or even sa title or description ko para alam niyo po yun guys. Ano lang tayo. Pero
sa mga nakakaalam, ayan, normally po, kapag nag-LS po ako ay maraming maraming mga surprises, ayan. Siyempre, sabi ko nga before, yung goal natin dapat 5 to 10 or 50 double reach lang, pero hindi po yung nangyari. Kasi ang nangyari po, ay naging 50 to 100 watch hours, which is okay lang po yan. Ayan, I'm willing to help sa mga nangangailangan po ng WH. Pero syempre, priority po ni host yung mga members po. So, meron po ako ng wino-workout and hopefully by second week of September, ay mag-monetize na rin po siya. And i-reveal po natin yan soon. Ayan, nasa Pilipinas po siya. Excuse me. Ayan, thanks for the jacket host. You're welcome po, Lizelle, for video. Ayan, taga-saan ka po, Miss Lizelle? Guys, si Miss Lizelle po ay bago lang po dito sa ating tahanan. Ayan, Miss Lizelle, piliin mo lang po yung short video mo and then you can drop na po. Ayan, Mr. Tariq Mustafa is in the house. Mega shout out to you, Mr. Tariq Mustafa. Ayan, Mr. Tariq Mustafa is an Egyptian. Ayan, he is the husband of Miss Pretty Mira. Mega shout out to sa'yo, Mr. Tariq Mustafa. Welcome to Vgee's Imperial live stream. Ayan, so Mr. Tariq Mustafa, you are a moderator na po. Then you can drop your name. Safari by Camille. Tama ba? Safari by Camille. Sorry. Safari by Camille. Mega shoutout po sa'yo. Ayan, Bicolana na nasa Italia. Tama ba ako? Ayan, hello, Madam Tangsakdan. First time po dito sa iyong bahay. Ayan, guys, si Safari by Camille po ay nasa Italia at kagabi ko lang po siya na-meet doon sa live stream ni Mr. Jeff App. Maraming salamat sa iyo, Safari by Camille. Ako, akala ko Camille by Camille. Ayan, thank you so much sa pagpunta po dito. Ayan, nasa na yung dapat mong anak. Ayan. Tariq Mustafa, thank you so much ho sa Vgee Imperial. You're welcome po, Mr. Tariq Mustafa, and you can drop your name. Ayan, nasan po, where is Pretty Mira? Ayan, maraming salamat. Ella Grants, thank you so much. Ayan, ang sister po ng ating BFF na na-monetize po last week, or magtutunig sa po yata, ay nandito po. Ayan, nagpaharang na nga po si Ella Grants na nasa Hong Kong. At kasalukuyan na po, doon, 10:37 p.m. in the evening sa Hong Kong and even sa Pilipinas. Ayan, Natsuki! Hello, Kuya Natsuki! Mega shoutout sa iyo, Kuya Natsuki TV. Ayan, shoutout Ma'am Vgee Imperial. Maraming salamat sa pa-shoutout mo naman, Kuya Natsuki. Guys, si Kuya Natsuki po ay napaka-supportive din po niya. Ayan, let's give our love to Kuya Natsuki. Maya-maya po ay mag-drop po siya ng kanyang link. Ayan, Ella Grant din siya nakakatapos ng manay. It's okay, no problem. Okay lang po yan. As tumas nandyan kayo nagbibigay lagi ng support na kahit naka-Vgee po yan, ay naiintindihan po yan ni host. Kasi may kanya-kanya din po tayo mga ginagawa. Especially priority pa rin po natin yung ating mga trabaho. Ayan. So, ito pong YT ay pwede po natin siyang libangan or yung iba nga, ito talaga yung main na pinagkakakitaan nila. Pero for now, dahil we just started po, so kumbaga send lang natin to si YT World, which is ang goal natin, of course, umangat ang ating sariling channel and to help others. Ayan. So, sabay-sabay tayong aangat. So, yun nga lang po, gawin lang po natin ang tama. Let's help each other. Ayan. So, pwede natin unahan, shout out your name kapag tayo po pumapasok sa live stream. Ayan. So, guys, oh my God, nagpalipat na naman po si Miss Ella Grants. Kaya naman, guys, puntahan po natin para sa magayuno ng Miss Bulan. Ay, dati pa yan. Ngayon, na tayo, Wrangler na. Ay, maraming salamat sa iyo, Miss Ella Grant, sa nasa Hong Kong, guys. Mahalin natin si Ella Grant. Ayan. Sa home shopping, maraming salamat. Ayan. Sapori by Camille, tapos na harang haba. Ayan. Guys, Miss Sapori po, bibigyan na po kita ng jacket. Ayan, guys, si Sapori by Camille ay taga-Bicol din po siya. O, di ba? Takulo sa mga Bicolanos, tigdi. Ayan, mabuhay ka mo. Videos marahay na pangdinya sa Indogabos. Ayan, good evening, everyone. Ayan, shoutout at the home chef. Yay! Ayan, si Kyle also is in the house. Mega shoutout po sa iyo. Hi, hello, good evening. Thank you so much, si Kyle. Ayan. So, sa Corey by Camille, dinigyan na po kita ng jacket. You can drop your link na po. Ayan, Manny E.R. Gonzales. Maraming salamat. Tingin nito si Manny E.R. Gonzales. I know na nasa work siya.
pero nagagawa pa rin po niyang sumilip. Ayan, at nagbibigay po ng suporta. Ganun siya ka very generous and very supportive. Kaya guys, mahalin din po natin si Mother E.R. Gonzales. You can check po sa description. Nandun po ang kanilang mga ang aking mga Vgees angels, which is I have Vgees Sweet, Vgees Organic, and Vgees Babies. And sana guys, maging isa po kayo sa member ko para naman patuloy po yung kaayan at ayuda na ibibigay din po ni host Vgee and Freya. Ayun ang nga po, maraming salamat sa iyo sa 45 Camille. Camille, thank you so much. Ayan, napakaganda naman ito ni Camille. Maraming salamat po and keep safe po kayo dyan sa Italia. Ayan, Great Explorer also is in the house. Shout out po, ayan, Ben TV, Kamsak Dan Post. Ayan, maraming salamat. Ayan, para po sa mga Bicolano at Bicolana, Digdi. Ayan, hello everyone. Ayan, Ella Grant. Wait lang, ibababa po ni Vgee Imperial. Ibababa po ni Vgee Imperial ang link po ni Camille. Guys, let's go po kay Camille ha. Napaka-supportive po niyan. Napakabait. Kagabi ko lang po siyang na-meet and ayan, ay, bumaba yung di ba 500 ka na? At gano'n. Guys, iba si Camille. Guys, binaba po ni host. Ayan, welcome to Vgees Organic. Ayan, finally. Ayan, si Kuya Natski TV. Mega shoutout sa iyo, Kuya Natski TV. Ayan, maraming salamat. Welcome to Vgees Angels and asahan mo po ang siksik-lik na support na ibigay sa iyo ni host Vgee Imperial. Ayan, from Tariq Mustafa, he said, my wife is sending her regards and she is so much happy with your support. Thank you so much. Ayan, you're welcome, Mr. Tariq Mustafa. I'm always here to help other YouTubers, especially Pretty Mira. Okay, thank you so much and keep safe there in Egypt. Ayan, Mr. John Arbazay, shout out, tama ba? Ayun, shout out post comes to Mr. John Arbazay. Bakit ka nakakain sa akin? Ayan, so, guys, binaba ko po yung Big Bow. Ayan, binaba ko po yung link ni Camille. Kaya naman, guys, let's give our love to Camille. Ayan, maraming salamat po. The Food Wonder, ayan, nandito rin po. Tapos, nilista ko po si Jonard. Ayan, bakit gano'n? Sige lang, punuan po natin yan. Pupunuan po natin yan, Camille, don't worry. Ayan, pupunuan po natin yan. Dapat grade 5 na to eh. Guys, yung binaba po ng link ni Vgee Imperial, baka naman po, let's give our love to Miss Camille na nasa Italy. Ayan, she's very supportive din po. Ayan, Mr. Jonard Basay, ang active na rin so that you can drop your link, pero iwasan po natin mag-flooding para lahat po tayo ay lahat ng link ay puntahan po ng mga link dito. Ayan, so, Explorer, ayan. Mega shoutout sa iyo, Mr. Rico. Ayan, Explorer. Ayan. Bigyan na po natin ng jacket si Mr. Camille. Thank you so much. Ayan, Mr. Tariq Mustafa also is dropping his link. Let's go to Mr. Tariq Mustafa link, guys. Ayan, Mr. Tariq Mustafa is a Egyptian and he is Kaya, ang Ben TV, tikit po ako sa host. Ayan, bigyan na rin po natin ng jacket si Ben. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ben TV. Ayan, at the Food Wonder, natikman ko na mga pumunta sa iyong bahay. Nag-iwan pa ako ng mga balat. Ayan, salamat. Ayan, tingnan nyo guys, si Miss Camille ay napaka-supportive ni Miss Camille. Thank you, Miss Camille, na isang Bicolana. Ayan. At Tariq Mustafa, dan po. Ayan, the Food Wonder, maraming salamat. Ella Grants, thank you so much. Ayan, Kuya Natski TV, dan po at sa 40 by Camille. Thank you so much, Kuya Natski TV. Ayan. Sino pa po? Ayan, pinapunta po ako dito ni Pretty Mira host. Ayan, sige. Sige lang po, inuulit ko po kapag bago dito sa aking live stream, 5 to 10 bananas ang bibigay ko natin. Siyempre, ililista ko na rin po si Mr. Tariq Mustafa. Maraming salamat or thank you so much to you, Mr. Tariq Mustafa. Guys, let's go to Mr. Tariq Mustafa link. Ayan, napaka-supportive din po yan. Like or regard sa atin, di ba?
which is dapat po natin ipagpasalamat yan. Thank you so much. At si Natsuki TV Bahay po, sabi ni Miss Camille. Ayan, Kuya Natsuki, gusto mo i-drop ko yung link mo? Ay, maraming salamat sa iyo, John Scholar. John Scholar is in the house, or ang kanyang, ang kanyang channel po ay, bakit Hardang, support. Ayan, Pajan TV is in the house. Mega shout out to you, Pajan TV. Ayan, shout out po Manay at supported by Camille. Ayan, Manay Camille, si Mr. Lonix TV po ay isang Bicolano din po. Ayan, si Ella Gracia, isa ding Bicolano na nasa Hong Kong. Ayan, Yahoo, supot daw. Shout out pala kay Kuya Lonix TV. Ayan, miss you, madam. I miss you. Hindi mo na ako magbaba, hindi nababawasan. Supported by Camille. Sige po, wait lang. At ibababa po ni host ang link ni Kuya Natsuki. Pili na lang po kayo ng bahay mo. Ibababa ko po yan. Ayan guys, ibababa ko po yung link ni Kuya Natsuki. Kasi Malayar. Ayan, kay Kuya Natsuki po itong binaba ko link. Ayan, sabi niya, sorry mo stop at the food wonder. Thank you so much, my friend. Ayan, from Sorry Mustafa. Ayan, shoutout po sa Monica. Ayan, yan po ang Vegee's Angels. Ayan, Vegee's Angels ay tatlong category po yan. We have Vegee's Babies, Vegee's Organic, and Vegee's Super Organic. So, be my Vegee's Angel. Ayan, itatahan niyo po ang siksik-liklik na suporta sa inyo ni host Vgee. Ayan, which is, ayan, syempre kapag patuloy pa rin pagbibigyan natin ng suporta sa mga hindi pa monetize, ipapamonetize natin yan. So, just check my membership na nandyan sa membership po ni Vgee Imperial. Baka naman. Ayan. Ayan, akala ko pareho tayo eh. Syempre kung may Argos Angels, may Vegee's Angels. Magpapahuli pa ba tayo? Ito talaga Maria Gonzales. Ayan, guys, nagbabakulit ng link si Mr. Tariq Mustafa. Let's go to the link of Mr. Tariq Mustafa. Ayan, Maria Gonzales, maybe you can help also to Mr. Tariq Mustafa. Asawa po siya na Titi Mira na nasa Egypt. Ayan. Let's give our love to Mr. Tariq Mustafa. Ayan. Pwede po magbaba ng bahay host. Yes, you can drop your link. And inuulit ko po, kapag tayo po ay nag-drop ng mga link, make sure po na short video lang po ang ating pinalabas. Ayan, Kuya Natsuki daw. Ganito po si the Food Wonder na isa ring Bicolano o Bicolana. Ayan, Lonix TV, the Food Wonder Tariq Mustafa ay nagkasunod ang paglalapag ng kanilang mga link. But it's okay. Huwag lang po sunod-sunod talaga. Ayan, Tariq Mustafa, thank you so much. You're welcome. Ayan, we have po ng pasok po tayo, guys. Mega shout out to you. Yamshi Vlog. Ayan, so, magmahalan muna kayo. Drop your link. Pagtikitan, sabi niya. Ayan, mahalin ang bawat isa, pero bawal. Bawal ang pinin. Salamat po sa Food Wonder. On the way po sa'yo. Yamshi Vlog. Mega shout out to you. Yamshi Vlog. Ayan, natutulog si host. Yamshi? Ayan, sino po yung nag-invite yung Miss Yamshi? Ayan, si Yamshi Vlog, ay bago lang po siya dito kasi wala pa siyang jacket eh. Pero, huwag na po natin antayin na gawin pa si Yamshi. Automatic na po bibigyan natin yan ng jacket. Ayan, nasabi naman ni Ben TV. Padikit guys, full pack, ganyan din po ang balik. Guys, nag-drop po ng si Ben TV. Let's go to Ben. Ayan, new YouTuber o new YouTuber. Mega shoutout po sa'yo. So guys, in 10 minutes, pwede na po tayo mag-start sa ating palaro. So, I think marami na rin po tayo. Kaya let's start sa ating palaro para sa ating simula po tayo sa 10 WH para mas marami po tayong matulungan. Okay guys? Ayan, si Yamshi Vlog ay nag-drop po ng kanyang link. Let's go to Yamshi Vlog. Ayan, mega shoutout po sa ating mga bagong pasok dito sa ating live stream for tonight. Ayan, today is September 1, 2020. Kaya let's share the love and kindness and good vibes. Ayan, nilista po natin si new YouTuber. Nilista po natin para po sa 5 to 10 bananas. Kapag nakita ko po nag-stay po talaga dyan at nagpa-participate, swak na swak po at hindi pa kayo yung
live stream. And next sila naman po ang ating live stream. Ayan. So, mga isang oras lang naman 30 minutes. So, we have 41 minutes already. So, meron pa tayong natitira po na ano pa tayo. Mga 40 minutes. Okay, guys? 40 to 15 minutes pa tayo. George Vlogs Tutorial. Hello po. Maraming salamat po, George Vlogs Tutorial. Maraming salamat sa iyong pagpasok. Mega shoutout po sa iyo. Ayan, bigyan na po natin ng jacket si Mr. George. Mr. George Vlogs Tutorial. Ayan. Mr. George Vlogs Tutorial, bigyan na po kita ng jacket. And also kay new YouTuber, bigyan na rin po kita ng jacket so that you can drop your link. Wow! Billion Arabians in the house! Guys, Billion Arabians in the house. Oh my God! Miss you, Vgee! Ayan, na-miss kita ng sobra. Ayan, guys, alam niyo ba si Billion Arabia isang monetized channel na, guys? At napakalaki na rin po ng kanyang bahay. Guys, ilalaba ko po yung link ni Billion Arabia. Ayan, napaka-supportive po yan. Nasa ano po siya. Mega shoutout to you, Billion Arabia from Saudi Arabia. Ayan. Bababa ko po yung link ni Asyan. Road for 5K na siya, guys. Wow, ang bilis mo, Besh. Ang bilis. Grabe. Ayan na po, the wonder at ng TV done po. Billion Arabia missions this. Ayan, ako naman is super happy. Dahil it's been a long time na wala tayong, alam mo na, hindi ka nakita ng the live. Kasi I know naman na you're super duper busy na sa your work, which is napakagaling po yan. Very artistic po ni Billion Arabia. Kaya naman, guys, ibababa po ni host ang link po ni Billion Arabia. Let's go to Billion Arabia and maraming salamat naman sa pakalina mo. Ayan, sabi ni Kuya Natsuki TV, danahin daw po at the food wonder. Thank you so much. Ayan, si Gil at Tart Musta, done to you. Just Bicolana, ayan na nagsusupport po sa atin. Ayan, thank you so much po. At member niya rin po siya ng British Angel. Manager Gonzales, huwag ka na po kontra dyan. Ayan, so guys, thank you. No, miss you sis, long time no see in Arabia. So, ayan guys, nagpalipad po ulit si Mr. Mr. ba? Si Billion Arabia na nasa Saudi Arabia, guys. Mahalin natin. Enrolled for 5,000 na po ang channel. Oh my God, Besh, congratulations sa iyo. Ang bilis mo talaga. Ikaw na. Guys, ano po po, napakabait ko ni Billion Arabia and alam niyo pa na dito ako monetize. Tinutulungan niya rin po ako. Every live po ay nandun po siya. Kaya lang nag-back to work na nga po. Siyempre sabi ko ma-prioritize natin yung ating mga work. Kaya naman mega shoutout to you, Billy and Arabia. Thank you so much for the love. Babawi po si host. Ayan, syempre. Dahil alam ko na kung paano yung pag-join. Ayan, syempre, expect mo na yan. Asahan mo sis. Ayan, thank you so much. Ayan, The Food Wonder at lang siya vlog done po. Babalik na lang din po from The Food Wonder. Thank you so much. Ayan, hello everyone daw from Billion Arabia. Ayan, mega shoutout to you, Billion Arabia, na taga Saudi Arabia. Ayan, maraming salamat. Ayan. At supported by Camille, all down to you. Thank you so much from Tariq Mustafa from Egypt naman po siya. Ayan, para andito na lahat yata yung mayroon tayo from Italy, from Saudi Arabia, from Egypt, from Philippines, saan pa? Meron from Hong Kong, ayan, di ba? From Saudi Arabia nga po si Billion Arabia. Guys, let's give our love to Billion Arabia. Ayan, I wish you more. Ayan, I want to break free. Harang is real. Ano to, legit account? I want to break free. Ayan, bibigyan na po natin ng jacket si I want to break free. Pero syempre, inilista po natin yan. And guys, baka may mga kaibigan pa kayo or kapwa YouTuber na maliit pa lang po ang bahay. Papuntahin niyo po sila dito para mabigyan po natin sila ng 5 up to 10 bananas and tulong sa kanilang WH. Ayan, Lunix TV at Tariq Mustafa, done to you. Ayan, Mami Lunix TV, ang asawa po ni Tariq Mustafa, ay isa rin pong Bicolana. Taga-Tabaco mother niya ba or tatay niya. And her father is taga-Catanduanes. Ayan, the Food Wonder, naglapag po ng kanyang link. Ayan. Good evening, guys. Tamsak Dan host New Year. Ayan.
Meron din po tayo ng bagong pasok. Mega shoutout sa iyo, Miss Veroline S. Ayan, inista na po natin yan. Hello po, mega shoutout. Miss Veroline S. Bibigyan na rin po natin ng jacket para you can drop your link. Ayan guys, next si TV shoutout sir. At naglapag na po ng link si Manoy Lodix TV. Once again, maraming salamat and mega shoutout to you, Besh. Billion Arabia and Road for 5,000. Ayan, 5,000 na siya. Miss Veroline, binigyan na po kita ng jacket. So, ayan, I think it's time to, para sa ating palaro. Ayan, so, bigyan muna natin ng chance na makapaglapag si Min and want to break free. Ayan, sa paharang, ayan, don't skip the harang, guys, kasi tulog na po yan kay host. Ayan, syempre, all of me, mega love shoutout sa Magayunan. Who is all of me? Ayan, mga ano ba to? Mga legit account? All of me, mega love shoutout sa Magayunan and mega shoutout everyone. Ayan, so maya let's give muna ng chance kay Veroline. Miss Veroline, ayan, you can drop yung link na po. Ayan, sabi naman ni Tariq Mustafa at Lawrence TV, Olga, my friend. Thank you so much. Ayan. So guys, 5 minutes na lang. I give you 5 minutes na mahalin po natin si Veroline. Ayan, for me and si I want to break free. Yung mga legit account ko yan. Mag-drop na po kayo ng link and we will start po sa ating palaro for the night. So, sa mga gustong manalo, ayan, it's me. Niisla ko rin sa dumami isda maging legit. Okay, sure. Ayan, Tariq Mustafa also is, nag-drop po siya ng link. Ayan guys, so maya sasabihin po kung stop na po muna tayo sa paglalapag ng link para makapag-focus na po tayo sa ating palaro. Ayan, gusto ko sana si Besh ang Billion Arabia. Alam mo, nakakatuwa sa kanya yung mga palawin na dati. Hello! Grabe siya! Billion Arabia! Thank you so much naman. Nagpalipad na naman siya. Thank you so much, Billion Arabia. Baba po natin ang link ni Billion Arabia. Guys, mahalin po natin Billion Arabia. Ayan na nga po, hindi po tumitigil sa pagpapalipad. Ayan, at nagbibigay ng ayuda sa atin. Ayan, Tariq na raw po. Ayan, wait lang. Excuse me. Ayan. Natatouch naman ako sa iyo, Billion Arabia. So, ayan na nga, guys. All of me, Tariq Dan. Ayan, Vgee Imperial. Ayan na nga po, Billion TV Dan sa iyo, The Food Wonder. Ayan, nag-drop po ng link si Bruce. Guys, let's go to the link of Billion Arabia kasi kung gaano siya nagsusupport kay Bruce, ganun din po ang gagawin niyang pag-suporta sa inyo. Kaya guys, bisitahin po natin Goal for 5K subscribers, Billy and Arabia. Let's go! So, Billy and Arabia, ayan, sabi niya, Dan sa'yo, The Food Wonder. All of me, Lonix Dan. Ayan, Dan sa bahay ni Billy and Arabia. Thank you for giving your love to Billy and Arabia. Ayan, Kid Summer. Ano, Kid Summer or Kid Summer? Ayan, mega shoutout po sa'yo. Hello, host, have a good day. Have a good day to you, Kid Summer. Ayan, mega shoutout to you and welcome to my live stream. Ayan, The Food Wonder at Veroline is Dan po. Di na po ako nag-iwan ng taas. Ayan, si Miss Veroline po ay hindi pa po nag-drop ng kanyang link. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Billy and Arabia! Thank you so much. Ayan, God bless you more. Ayan, ingat ka po lagi sa Saudi Arabia. Road for 5,000 ka nang. Ano mo naman? Ang galing-galing mo naman, sis. Ayan, Tariq Mustafa, all of me, please drop your house po. Ayan, salamat. Billy and Arabia, thumbs up. Ayan, bibigyan na po natin ng jacket si Jid Summer para naman po ay hindi siya makain kasi nakahide siya kapag nagbabakas. Ayan, Jid Summer, isa ka na rin pong moderator. So sabi niya, kapag you are moderator, from the word itself, moderator, moderate. Ayan, so you are responsible sa binababang link. No TikTok, no copyright, and dapat short video lang po ang ating i-drop. Okay guys, ayan, sabi ni Miss Veroline, Billy and Arabia, dama po, pakibalik yan, nakakaligid ko ni Billy and Arabia, isang monetized channel. Kaya naman guys, kapag pupunta tayo sa kanyang tahanan,
Don't skip the harang po Let's get part 2, Feeling and Arabia. Ayan, Billionaire po, Dan, from the Food Wonder. Si Mami Scarlett Deliso din po, let's give our love to her. Ayan, meron po siya, nag-pre-arid po siya ng salon dito sa, sa Karama, dito sa Dubai. And hopefully to see you soon po kapag okay na yung sitwasyon. Ayan, magpapatanggal tayo ng bigote. Mahaba-haba na yung bigote ko. Ayan, hindi ko pa napapatanggal. Ayan, balikon po kayo from Billy in Arabia. Very well, Miss Billy in Arabia, Dan na po. Ayan, all of me, Dan, Billy, Tariq Mustafa, Dan, from June Summer. Ayan, the home chef niya, at Gonzales, binigyan na po kita sa spicy french fries mo. Ayan, which is pinang na naman yung kanyang ka-roommate na si Eva Vlog. Ayan, from Yamshi Vlog, started na daw po. Ayan, thank you so much naman po. Ayan, Yonix TV, nag-drop ng link. Ayan, Papori by Camille, nag-drop din po ng kanyang link. Ayan, si June Summer, started release Dan, Yamshi Vlog, ay nag-drop din po sila ng kanilang link. Ayan guys, sabi ko nga po kapag may nag-drop ng link, ayan, so please give our love to them. Huwag po natin sasayangin ng kanilang effort sa pagbababa ng kanilang mga link. Ayan, para lahat po tayo ay happy at simulan po natin ang ating September ng good vibes. Sabi nga ni host Vgee Imperial, let's spread the love and kindness, not the virus. Okay guys? So, ayan guys, Ella Grass also is nag-drop ng kanyang link. Ayan, Natke TV, The Home Chef Yay. Ayan, isa-isa po natin muna bigyan natin ng chance. Ayan, na malikitan ng bawat isa. Ayan, mga segundo lang naman po yan. Make sure na panoorin muna natin ang kanilang mga short video bago po natin tayo magbigay ng thumbs up. Plus, tusutin yung pula, plus kalimbang the bell always para ma-notify kayo every video or every live stream na gagawin po nila. Ayan, love everyone from Ella Grants. Maraming salamat sa iyo, Ella Grants. Ayan, tamang kalimbang po, ganyan din po ang balik, sabi ni Ben TV. Done at Freedom Arabia from Kuya Natsuki TV. Ayan, guys. So, magmahalan, ilang minutes pa ibibigay ko para sa ating palaro. Sige, at magre-ready rin si host para sa ating 10WH. 5 yung kukunin natin para sa 10WH. Ayan, at 5 po para sa ating 50 watch hours. Ayan. And depende pa po rin yan. Mag-stay lang po kayo dyan. Sabi nga ni Maring PR Gonzales, ang ating co-host sa ating nakalipas, nakaraan, nag-run live stream, stay tuned na kayo dito sa live stream ni Vgee. Ayan, sabi ni Jin Summer Ella Grants. Ayan, try ko sa Jin Summer Dan all. Thank you so much, my friend. Ayan, nag-drop the Food Wonder dyan na po. Pakibalik na lang po. Thanks from Berlin. So I would like to, I would like to shout out, ayan, wait lang ha, Tariq Mustafa. I would like to shout out to all new participants here sa ating live stream for tonight. Ayan, JC13, Giselle Pulenio from Paris, Rizal Pardillo, Jonal Basay. Ayan, Sapori by Camille, Rico Explorer, Ben TV, Tariq Mustafa, Yamsha Vlog, new YouTuber George Vlog Tutorial. I want to break free. Ayan, Berlin is all of me, June Summer, and who else? May na-miss ba ako, guys? Just let me know kung may na-miss ako na mga bago dito. Ayan, asahan niyo po ibigay ni host ng 5 to 10 bananas po. At kapag nakita ko po nag-display kayo dyan, swak na swak at sulit na sulit po yung 10 bananas ibibigay sa inyo ni host. Mustafa also ay nag-drop ng kanyang link. Having an early hello everyone, air supply is in the house. Ayan, air supply talaga. Having you near me. Ayan, the Food Wonder Berlin is done na din. Di na po ako nag-iwan ng bakas. Ayan, guys. So, ready na po. Ready na po kayo para sa ating palaro for tonight. Ayan, 5 po. 5 po, Lincoln. Ayan, 5 po. It's a Pinoy Henyo thing pa rin po. Ayan, guys. Ready na po. At least makikita ko may thanks the Food Wonder, sabi niya ni Berlin. At least may nakita ako mga anim na nag-type ng ready para hindi na masaya yung ating palaro. Ayan guys, so sa mga monetized channel na kunwari nanalo kayo ay gusto nyo kung i-donate ay pwedeng yun. O di sige mga member kayo na nangangay naman ng watch hours, pwede po natin donate. At ayan, tutulungan po natin sila sa kanilang mga watch hours. Ayan. So si Having You Near Me ay nag-drop po ng kanyang link. Let's go to the link of Having You Near Me.
And after that, kapag nakikita na po natin si Happy New Year Me, pwede na po tayong mag-start sa ating palaro. Which is, ang gusto ko po ay mag-type po kayo or comment down below. Ready! Ready na kayo guys kasi si host ay ready na din. Ayan. Drop. Type na kayo ng ready para po sa ating, naalala ko yung may palaro dati si Davile na Radio. Alam mo ba yung niya is, isang lugar pero pinupuntahan. Sabi niya, ito ay pinupuntahan pero hindi siya lugar. Diba? Parang mga something which nakakatuwa. Maraming salamat sa iyo, Billy and Lydia. Ayan guys. Ayan, sabi niya, no? Ayan, nag-type na ba ng ready? Si The Home Chef niya pa lang yung type ng ready. Ayan, the food water dyan. Ilagrans, dikit na po, padikit na lang din po from the food water. Si Ilagrans po ay isa rin pong Bicolana. Ayan, BFF po yan ng ating, kapatid po yan ng ating BFF. Kasi case vlog and Arad. Ayan, wala pa dito yung break time. Ayan, Miela Lalrag. Hello everyone here. Ayan, Jade Summer, all of me done. Nag-drop po din siya ng kanyang link. Ayan, ready na. Isa pa yung nakita ko nag-ready. Sabi niya, near me, all done to you. Thanks. Ayan, mag-ready na po tayo para po sa ating 10WH. Ayan, done na daw po si Ella Grant. Ayan, ayaw nyo ba ng ayaw nyo ng 10 watch hours? 10 watch hours, ayaw nyo po nun. Ayan, Dungeon, ready. Nag-ready na po si Mr. Lonix. Ayan. Sige, lista na po natin. Today is September 1, 2020. Ayan, let's spread the good vibes. September 1, 2020. Ayan, all of me done po. Pasukli na din po. Ayan, ready na. Nag-ready na si Lonix. Nag-ready na rin si The Home Chef. Yeah. Ayan, sino pa? Harang pa ako from Ella Grant. Sige. Ayaw nila ng 10? Parang ayaw nila ng 10. Ayan, Seaboy Channel. Hello! Hello din sa iyo, kapatid. Ayan, the food wonder. Ayan, si Sapori by Camille at The Home Chef on the way daw po. Nag-type din po siya ng ready. O, sige na nga, dahil mapait si host. Ayan, sige. Let's go, and type ready para sa ating 50 watch hours. Ayan, di ba? Ang kakailanganin natin dyan, mag-participate lang po kayo. Ang ating pong palaro ay pinahin nyo pa rin po. Say the category, like we have food, place, place, food, tagay. Wait lang kasi meron tayo may Egyptian tayo. So, like food. Sige, paturo ka na lang, Mr. Tarek Mustafa, hi, Pretty Mira. Okay, tao, bagay, lugar, ano ba? So, yun lang muna yung category natin. Ayan, mega shoutout to you, Seaboy Channel, na bago lang po dito sa ating channel. Ayan, nilistap po natin bago po natin makalimutan. Ayan, Seaboy Channel. Mega yung kapatid. Ayan, ibigyan po natin ng jacket si Seaboy Channel. Ayan, Seaboy Channel, you can drop your link po. Ayan, sige daw. Sabi ni near me, dana po. Ayan, nag-rest okay na okay, the food wonder. Ayan, Seaboy shoutout. Ayan, Seaboy Channel, you can drop your link. Ayan, palito po. Sige, bago tayo mag-start, dan sa YouTube Summer. Ayan, so, sino pa yung nakita ko nag-ready lang si Sapori by Camille. The food, dalawa na. Lonix TV, 3. Ayan, The Home Chef yung 4. 4 lang ba yung gusto ng ating palaro? My gosh, this is 50 watch hours. Ayan, so sabi ko nga dito ay unlimited. Kapag nanalo ka na sa isang game, you are entitled pa rin sa ating pang susunod na mga games. Ayan, Seaboy Channel, nag-drop po ng link si Seaboy Channel. After po natin madikita sa Seaboy Channel, let's start the game. Game! Sabi ni Kuya Natsuki, game na daw si Kuya Natsuki. Ayan, thanks for coming, Seaboy. Ayan, tip ka pala ni Ella Grant. And maraming salamat sa iyong pagpasok dito sa ating live stream. Inasahan mo yung 5 up to 10 banana. Again, host.
And now, let's proceed. Ayan, okay, ang ating palaro for tonight. Ayan, sabihin niyo lang po yung category kung tao, bagay, hayop. Ayan, and then, si host ay magsasabi ng yes or of which category. Ayan, 2 words. Ayan, English or Tagalog. So, para mas mabilis yung ating palaro. Diba? Ayan, Seaboy Channel, Ella Grants, dito ka pala nagkakala, ah? Yes, Seaboy Channel. Ayan, si Ella Grants po ay isa pong isang Bicolana, same town kami. Ayan, and ano po siya, sister po siya ng aking best friend na nasa Canada, na si Kate Plata. Wow, nandito na si Pretty Mira. Pretty Mira is in the house. Siya po yung wifey ni Tariq Mustafa. Ayan, thumbs up dan sis host na late ako. Though it's okay, no problem. Nag-type na po ng ready si Mami Lonix TV. Ang nanalo po ng 150 watchers ng ating nakaraang palaro. Bahay home ship niya. Ayan, dapat one ng Seaboy Channel, dan po. Ayan, so guys, type ready na. Ano pa ng mga tatlo pang magka-type ng ready? We can proceed sa ating pong palaro. Madilim na ako doon. Sorry guys, next LS ko is maniwala na po yan kasi hindi pa tayo nakakabili ng ring light. Ayan, sabi niya ring light is the light. Ayan, di ko makita sa background at the home chef niya. Yes, Seaboy family na kasi. Ayan, nag-type ko ng ready si Pretty Mira. Ayan, ganado si host. Ayan, always naman ganado si host para hindi kayo ma-bored. Baka iwanan niyo ako, diba? Ouch, diba? Ang sakit doon. So, ayan guys. So, nag-type na po ng ready ang ating napakaganda na si Aslyn Rose. Guys, bisitahin rin po natin si Aslyn Rose. Ayan, ilan yung WCC. TV shoutout Pretty Mira. Ila Grants na sabi niya ay ready. Ayan, Niela Malrag, ready na rin. Ang marami na itong nag-ready. Okay guys, umpisa na po natin ang unang palaro para sa ating 50 watch hours. Ayan, umpisa na po natin ang ating palaro. Ayan, hi Ben TV, happy na nakapunta ka sa Business Host, Mrs. Host Vgee. Ito pala yung nag-invite. Eh, nakalista na po dito si Ben TV. Ayan, meron na, invited ka pala. I want to break free. Sabi niya, ready na rin daw po siya. Ayan. Guys! Opo, salamat, Pretty Mira. Ayan, nag-type na ng ready. Ayan, so, sasabihin niyo po ng category, bagay, tao. Opo, salamat, Pretty Mira from Ben TV. Ano na, bagay, tao, bagay. It's a bagay. Bagay tayo. Oy, bagay tayong dalawa. Ayan, this is lugar, food, pagkain, bagay. Bagay po to. Ayan, English. Yeah, English. Na-miss ko voice mo. Hello sa'yo. I am Renren. Mega shoutout sa'yo, Sisi. Ayan, napakaganda po ni I am Renren. Na-miss niya daw yung voice ko. Thank you so much naman sa'yo. I am Renren. Ayan, maraming salamat sa iyong pagbabalik dito sa ating live stream. Ayan, sabi ni Miss Asin Rose. Ayan, Miss, I am Renren. Pwede ka pong sumali. Ayan, kapag tayo po ang monetized channel na po, pwede naman po natin ibigay o i-donate po ang ating mapapanalunan, which is ang ating unang palaro ay 50 watch hours po yan. Ayan, so ang una nating palaro ay English. Sabi ko nga English, and one word lang po siya. Ayan, English, one word, bagay. Ayan, so sali-sali na po kayo. So let's go to the game. Gamit sa bahay? Pwede? Pwede ba? Hindi. Hindi. Ayan, shoes. Electronics po ba? Yes, electronics. Ayan, sabi niya one word, gamit sa bahay, tamsaktan. Hello sa'yo, Virgo 19.
Pretty Mira, meron daw po ang dito. Electronics po ba? Yes. Shoes. Electronics ba siya? Parang, sort of, pwede. Kasi sa kusina po, key, clock. Saka na ako pa-member sis ha. Wala pang naman si Gcash eh. Don't worry, okay lang po yan. Ayan, sali na daw po si Ayam Renren. Ayan. Rubber, pin, cellphone, phone, TV, power bank. Nakikita sa kwarto, sabi ni Seagull Channel. Yes. Ayan, power bank, washing machine, cell phone, card, computer, Bluetooth speaker, charger, motor, power bank, blower, sticker, and ito from tangke, sabi ni Seaboy Channel. Iba, charger, tank, stereo, electric fan, shaper, headset, lock, fan, mirror. Malaki po ba? Kabaliktaran. Ayan, screw, lampshade, pillow, mouse, earphone. Sinasabi ng earphone. Asmin Rose, sabi niya, earphone. Ano po? I need exact answer. Ayan. So, malapit na po doon. Ayan, guys. Ang sagot ni ano po, ayan, alarm, lampshade, stock toys, watch, mouse for computer. Ayan, USB. Ano to? OTG. Ano OTG? Ano yun? Ayan, iPad, keychain, earpiece, aircon, iPad. Ayan, may nanalo na guys. Stop. Sabi ko one word, no? One word siya. Pero pwede ko na po i-consider ito. Stop na po tayo guys. Stop. May nanalo na po. Ayan, nanalo po. Ayan, sabi na po. Napakabilis. Ayan, nanalo po ay nasa haring pa. Sabi ni Banhol Vlogs. Maraming salamat, guys. Ayan, so, ano po kasi ayan, may nanalo na po. It's an AirPad. Ayan, so pwede ko po i-consider si ano. Sabi ni Manay, Kuya-Natsuki TV aircon, iPad. It's an AirPad. Ayan, it's an AirPad po. Ito po, gamit ni host, AirPad. Ayan. So, congratulations po sa'yo. Ayan, congratulations sa'yo. Sino ba nauna? Ang nauna po ay si Ben. Ben TV. Okay lang po yan, guys? Wala, ano po? Tama po ba? Wala po bang host? Ayan, ang nanalo po ng ating palaro para sa AirPad ay si Ben. Ayan, congratulations sa iyo, Ben TV, para sa 50 WH. So, ayan guys, para mabilis tayo, proceed tayo sa next game. Ayan, yehey daw. Ayan, congratulations naman sa iyo, Ben TV. Ayan, so, guys, let's proceed po sa next game para mabilis po tayo. Ayan, at marami pa tayong LS na mapuntahan at manalo din po tayo ng iba't ibang mga prizes. Ayan na talaga naman tayo ay matutuwa. Ayan, para sa paganap ng ating mga banana. Ayan, congratulations, happy for you. Ayan, hahaha, from CB Channel. Ayan, guys, next game na po tayo para sa next 50 WH. Ayan. Ano pa rin po ito? Food. Ako na magbibigay ng category para mas mabilis. Ayan, food. Favorite ko to. Ayan, favorite ko to. Ayan, hindi ako mahilig sa ganito. Pero kapag ito ay talaga namang makakain talaga ako ito. Ayan, I love it. Sabi ni ready. Ayan, ready to the ball. Ayan, salamat at Pretty Mira. I love it. I love it. Ayan, ready. Calamari from Pretty Mira. No. Ayan, Sharon, adobo, balot. Ayan, hindi po siya, ready to eat na po siya. Ready to eat. Ayan, hindi na po siya. Actually, ginagawa pa rin siya. Pero kung mabibili natin siya, ready to eat na siya. Ayan, guys, ready. Nagisaya man. Uy, ayan, so, ayan, sabi, uy, sushi. Paborito ko yung sushi. Ayan, balot, ninuno, pansit malabon, cake from Camille, lasagna, palabok, tempura, maha. Pwede po po sumali mo? Yes. Dito po sabi ko nga yan, limited ang pagiging winner nyo. Ayan, walang exemption tayo. Go to mo lang. As long as makasagot ka ng tamang sagot, you are considered winner pa rin. Sushi, isaw, chocolate, pwede. Ayan, sabi ni Asmin Rose, chocolate, pwede. Ayan, so, canton. Kailangan ko ng kailangan ko ng, basta, malalaman nyo kasi agad pag sinabi ko Ayan, spicy noodles, pancit noodles, pizza, fishbowl, pizza, laing, siomai, pili nuts. Wow! Favorite ko yung pili nuts. Ayan, hindi ako magsasawa sa Pilipinas.
Siyempre, taga-Bicol tayo, di ba? Itlog maalat. Ayan, one word lang po tayo, guys. Carbonara, sneakers. From Pretty Mira, sabi niya sneakers. White chocolate cake, rice cake, pancit canton, pancit canton, pancit canton. O, ang daming ano, ready-made ba yun, pancit canton? Yung talaga pag ano binili mo, ikakainin mo na lang. Hindi mo na siya lulutuin. Banana, pancit pisado, fudge, champurrado, pancit canton, banana chips, ayan, pancit bato, sneaker, Ferrero, Cadbury, brownies, iced tea, ice cream, pancit palabok, oatmeal. Ayan, malapit na po doon sa mga sagot ninyo. Ayan, syempre hindi ko sasabihin kung sino yung ano, di ba? So, malapit na doon. Ayan, sabi ni ano, cup noodles, tiramisu. Ayan, Yusuf Palabat ba yung dito? Mega shoutout sa'yo. Hi, host, bago lang sa channel mo, pasali naman. Sige po, at ilista po kita para sa 5 up to 10 bananas. Ayan, guys, cheesecake, banana bread, ham, bangos. Ayan, so sige, para mabilis, ayokong pahirapan kayo. Ayokong mahihirapan kayo. Ayaw na ayaw yan ni host. Kasi kung magbibigay lang tayo ng 50 W's, kung maaari nga lang ibigay ko na sa inyo eh. Kaya lang syempre kailangan natin ng quiz para naman kahit paano ay, alam niyo yun, galaw-galaw yung ating mga mind. Ayan, di ba? Para isang exercise. Deep breath and deep, di ba? Okay, so malapit po dun sa sagot kanina ni Asmin Rose. It's a chocolate. Ayan, pero I need an exact answer, syempre. Ayan, nilista ko po muna si wait lang guys. Lista ko po muna si Yusef Alabat. Ayan, makita ko lang po na mag-participate ka po. Para naman po, pwede din po ang lava, di ba? Sige, no? Ayan, sabi, sige, sali ka po. It's one word. Ayan, ready to eat na po siya. And mahina ako nito, pero pero kapag ito na talagang binibigay or talagang nandyan, kakain talaga ako. Ayan, Hershey's, ayan. Wait lang, parang may namis ako. Blue, haha. Ayun, chocolate na nga po siya. Chocolate, Cadbury, dates, Cloud9, black chocolate, dark chocolate, Hershey's. Toblerone, ayan, paborito ka rin yung Toblerone. Chocolate milk, black chocolate, cookies, Snickers, Toblerone, dates, Gondola, Cadbury, hot chocolate, Kit Kat, cereal chocolate pieces, Kit Kat, milk chocolate. Ayan, ano po gagawin ko? Bago lang po ako. Guys, wait lang. Guide muna natin si Joseph Alabat tayo dito. Ayan, so, pinagyan nyo to. Participate. Ayan, nagsasagot po nga sila ng Ferrero, cookies, Ferrero, Snickers, Gerard Billy, ayan, Kinder, chocolate nuts, Ferrero, donut, Pachi! Stop! May nanalo na, guys. This is my favorite po. Mahina ako sa mga matamis, especially po sa chocolate. Pero kapag ito na, kasano ko yung meron po nito po. Pakita ko sa inyo. It's a Pachi! Jaran. Ayan po. It's a Pachi, guys. And nilagay nito sa akin kanina. Sa amin. It's a Pachi chocolate. Ayan. So, ano po siya, hindi siya masyadong matamis, and favorite ko ito. This is the number 1 favorite ko na chocolate, and the next is Ferrero. Ayan, so guys, congratulations sa'yo. Ayan, nandito na, Maria Lovella, you know, tomorrow, alam mo na yan. So ito, ayan, mega shoutout po sa ating BFF, ayan, kumari at Pugutira Queen ng Dubai, Maria Lovella. Ayan, nandito na po siya. At ang nanalo nga po ay si Pretty Mira. Congratulations sa'yo. Lista na po muna natin, Pretty Mira. Ayan, nanalo ka ng 50 watch hours. Ayan. Sana yun? Ayan, sabi niya, marshmallow. Ayan na nga po, Pachi. Nanalo na po si si Pretty Mira. Yahoo! Haha! Wow, Pachi! Wow, yummy! Ayan, favorite ko yan yung nasa Dubai kami, sis. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, Brendan, sa pag-participate mo dyan. Banhaw Vlogs, thank you po. Ayan, congrats at Pretty Mira. Ayan, let's go to the third game. Third game na po tayo. Third game. Guys, let's go. Para sa third game natin, para sa 50 WH. Go, guys!
Dali, para mas mabilis po tayo kasi meron na lang tayo natitirang 15 minutes. 15 to 20 minutes. Sige, next day pa tayo. Let's go, let's go, let's go! Ayan, kakao lang ang aram ko. Oy, favorite ko din yung kakao. Alam niyo yung tablea. Ayan. So guys, ang papalaro po natin ngayon ay pagkain Pinoy. Ayan. Our category para sa third game natin ay pagkain Pinoy. Dahil ang mga Pinoy ay mahilig kumain, syempre mahilig din magluto. Kaya naman, pagkain Pinoy tayo guys. Pagkain Pinoy. Kapag pagkain Pinoy ang pinag-usapan ay kilig in dyan si host dahil mahilig magluto at kumain si host. Pagkain Pinoy guys. Pagkain Pinoy. Natutuwa naman ako. Pagkain Pinoy or Filipino foods. Go tayo. Ito naman ay 3 words. Medyo mahirap kasi kapag mga simpleng ulam, alam na natin yan eh. Hindi ako dito kumakain. Hindi ako dito kumakain, pero yung pamangkin ko, gustong-gusto niya to. Ayan, 3 words, 3 English words. 3 words English. Ayan, tinulang manok daw, hindi siya maraming sabaw, pero may sauce siya. Kahit hindi niya sabihin yung sauce, basta mabanggit niyo lang yung screenshot para mamaya ipapakita ko sa inyo. Taring! Dito siya. So, ayan ha. Ayan na guys. Nagsisimula siya sa letter. Sabihin ko yung simula para may may kay kayo. Yeah? Malapit sa sisig. Ayan, pritong isda. Pansit bato. Ayan, sinangag, bibingka. Ayan, basahin po muna natin. Para Lovella, thank you so much. Ayan, halo. Ayan. Halo. Sorry. Wow, binataang santo. Paborito ko yan. Pero hindi ko yan. Ayan, lechon. Basahin ko po muna para wala akong list. Kakao, food, ready, adobong manok, adobo, pinakmix, soup, lechon, pusit, ginatalang sa kaldereta, adobo, isaw, pansit palabok, sinigang na isda, machado, bilo-bilo, kinatang santong calamares, tinola, adobo, halo-halo, paksin, maha. Ayan, laings, adobong baboy, tikoy, sinangag, bibingka, atcha. Ano to? Pansit bato, pinakbit, apitada, gisado ang palaya. Pritong isda, dahing, chicken sisig, malapit doon sa chicken. Kategori siya ng chicken, na sisig, pwedeng sisig. Tinola, tinutong, adobo, bilo-bilo, tinolang manok, calamar, pinagdakan, adobo, dinugang baboy. English to guys ha, English. Ayan, English tapos 3 words. Nagsisimula yung first word sa letter S. Ayan, first word is letter S. Ayan, and sa last, pangatlong word niya ay letter F. Ayan. So, sauteed ang palaya, chicken apritada, pork puchero, kare-kare, lapu-lapu, mixed vegetables, apritada, embutido, paborito ko yan, embutido, sisi, kalderetang kambing, bupis, pork adobo, ilang words, 3 words. Ayan. Pinakbit, ayan, yung YouTuber King Chicken Minudod, ginatang pato, 3 words, yes. Ayan, sinigang na isda, pork sisig, chicken curry, chicken mami, chicken curry, chicken kare-kare, sinigang steamed chicken. Ayan, basta part ito ng chicken. Ayan, at paborito ito ng mga kalalakihan. Pero hindi ako nito kumakain. Ayan, especially kapag, ayan, bibigyan ko na kayo ng clue, yung unahan niya, sige, bigyan ko kayo. Ang first word ay spicy. Ako po ay Bicolana, pero hindi po ako mahilig sa maanghang. So, sabi nga nila, hindi daw ako purong Bicolana. So, bigyan ko na kayo ha. It's dadagdagan nyo na lang. Spicy, dot. So, 3 words. So, ang miss na lang natin ay yung 2 words. Ayan guys, sagot-sagot pa na po natin yan. Spicy, dot. At ang yung pang 3 words ay letter F. Nagsisimula sa letter F. Oh my God! Stop! May nanalo na, guys. Wait lang. Sino stop? Stop.
may nanalo na guys. O, di ba ang bilis lang? Ayan guys, sabi niya nila chicken gargarian, sinigang, steamed chicken, spaghetti chicken sa tamusok, chicken sweet sour, fried chicken, stir-fried chicken. Malapit na sana si ano. Ang nanalo po ay si Miss Asmin Rose. It is spicy chicken feet. Ayan. Ayan guys, spicy spicy ano siya, chicken. Oh, di ba? Congratulations sa'yo, Miss Asmin Rose. Ayan. Diba? Nandiyan naman si kapatid na G-O-G-L-A. Diba? Thank you so much. Congratulations sa'yo, Miss Asmin Rose. Let's go to the next game. Pagkain, Pinoy pa rin po tayo para mabilis mahulaan. Ayan. Hindi po kayo pahirapan, guys. Yay! Congratulations sa'yo, Asmin Rose. Ayan, dahil sabi ni Maria Lovella, Sam TV, hi host, kamusta po? Ayan, mabuti naman po si host. Ayan, maraming salamat sa Kuya Sam TV sa pagpasok dito sa aking LS. And for sure, bago ka pa lang dito sa aking LS, kaya ibigisa ka na po ni host. Sabi ko nga, let's start the September 1 with the good vibes. So let's spread the love and kindness, not the virus. Okay guys, so let's proceed para sa ating fourth game. Ayan, Bicol Express, that's my favorite, pero kailangan kapag maluluto ng Bicol Express, kailangan mo nang mag-separate. Ayan, wag mo nang lalagyan ng mga sili. Ayan, bago ano yun. Kasi alam mo naman kapag sinabi Bicol Express, talagang halos kulang na lang yata 1 kilo ang ilagay sa ano, halos puro na lang sili ang makita mo, which is hindi talaga ako mahilig sa bangka. So guys, let's proceed para sa ating fourth game. Sam TV, love na kita host. Oh my God, I love you too, Sam TV. Kung sino ka man, ayan, I'll give you a jacket na po. Ayan, pwede ka po mag-participate. Ayan, para ikaw ang isa sa manalo ng ating 50 WH. Ayan, so let's go. Pagkain Pinoy dahil mahilig kumain si Rose. Ayan, congrats sa si Rose. Ayan, sabi ni Berlin. Kalerky Chica! Ayan, na-miss din kita, Kalerky Chica. Maraming salamat sa iyo. Hello po, shoutout. Ayan, the food wonder, ginataang lain. Paborito ko din yan, na ginataang lain. Pero hindi po. Ayan, sabi ni Pretty Miracle. Ayan, pansit palabok. Pansit palabok is my favorite, pero hindi po siya. Ayan, so, wait, guys. Sagot na kayo, guys. Let's go. Paborito ko to, guys. Paborito. Ayan na, marami na sumasagot. Ayan, bakit lang ka. Ulam pa po. Focus po tayo sa ulam. So ha, nagbibigay ng si host, kasi ayoko kayong mahirapan. Ulam ito, guys. Pwede nyo rin po siyang papakin. It's up to you, guys, kung gusto nyo po siyang ano. Pwede siyang may kanin. Pwede rin siyang wala. Ayan. Pwede siyang may kanin, pwede rin wala. It's up to you. Ayan din, mas gusto ko siya kapag marami ng sauce. Ayan, guys. Sagot na kayo dyan. Pagkain Pinoy. Ito, guys, na gustong-gusto ko at gustong-gusto nyo rin. Lalo na rin ng mga bata. Ayan. Ano na, basa-basahin ko lang. Screenshot ko lang. Ayan, ano po siya, pwede siyang 3 words, pero pwede rin, hindi, 2 words lang po siya. 2 words. Ayan, sahin po natin. Ayan, sabi dito, ang dami ng sumagot, palabok po sa video dito. Ayan, kikiam, sabi kikiam daw, malapit doon, 2 words. Ayan, pansit canton, adobong baboy, lumpiang hubad. Sabi nila food wonder, chicken biryani, kinapa, longsugi, tocino, turon,
sausage, bagoong isda, egg, ham, tortang talong, hindi po tapang-tapang baboy, hotdog, fried chicken, pansit, spaghetti, fried egg, longganisa, spam, hotdog, bacon, longganisa, hotdog, scrambled egg, fried egg, hotdog, boiled egg, fishball. Oh my God! Hindi po. Ayan, adobong baboy, scrambled egg, naha blanca, french fries, fishball, hindi po, isaw, fishball, lumpia, cheese stick, ayan, kapsulog, fishball, hindi po fishball, kare-kare, silog, chicken barbecue, tempura, ano to? Tempura, ano yun, wait lang, chicken curry, kusina, kwek-kwek, tempura, hindi po, malapit na po doon. Meron po siya, pero malapit na po doon. Pwede sa ano doon. Sagot-sagot lang guys. Ayan. Egg tok neneng. Tusino. Ayan. Lobster. Paksiw. Squid ball. May sabaw. Wala po siyang sabaw guys. Tuyo po siya. And pwede natin siyang isaw-saw. Ay, tatawa ako. Ano na guys? Sige, para hindi kayo mahirapan, pwedeng English, pwedeng Tagalog yung sagot. Sige, ano na, Tagalog, pwedeng Tagalog, pwedeng English, consider po natin yan. Sumagot na ba? Ayan, quick. Pinirito. Ayan. So, pwede siyang ano na, ano ko na lang siya para mas mabilis. Ayan, fishball. Hindi malapit dito. Tinutusok-tusok din po ito. Ayan. So, para make clue kayo, ayan. Pwedeng one word, pwedeng two words. Ayan. So, i-consider po natin. Guys, sagot-sagot na kayo. Kanina kasi sabi ko two words. Pero ngayon na po siya. Kahit one word, pwedeng po siya. I-consider ko po yan. Paborito niyo po guys, lalo na sa Pilipinas na po. May nakasagot na. Stop. Wait lang. Mag-ano lang ako. Guys, stop na po. May nakasagot na. Ayan, stop. Wait lang. I-review ko lang po muna ako sino po yung ano. Ayan, tinolang manok tempura, sir. Paksiwi, may sabaw. Ay, faithful in Canada. Mega siya. Sweet balls, sinabawang isda, crispy pata, isaw. Isarap yung isaw. Siomay, nachos, dynamite, siopaw, toning, dynamite, tortang ginilig. Stop na kayo guys ha. Inano ko lang, sinicheck ko lang kung sino. Daig, charot. Kasi may nakita na ako eh. Kikiam, balot, tempura, shrimp, fried talong, bilis, isaw ng baboy, tuyo, fishball, fried chicken, pork chicharon, lumpiang Shanghai, quick, pinirito, isaw ng manok, danggit, teriyaki chicken, daing isda, lumpiang Shanghai, pinirito isda, fishball, chicharon baboy, hotdog, chicharon bulaklak, ay masarap yan. Guys, nanalo po si Pretty Mira sa barbecue. Kasi kanina sabi ko two words, kasi pork, pwedeng pork or pwedeng chicken. Pero ngayon, considered ko po, ayan po, barbecue. Barbecue, favorite po natin yan, di ba? Ayan, congratulations po sa iyo, Pretty Mira, nakadalawa ka na. Bakit ikaw ang nakakasagot ng ano? So guys, congratulations sa iyo, Pretty Mira. Ayan, maraming salamat. Yahoo! Tinapa. O ayan guys, siguro nagutom kayo, no? Pancake daw, sweet post of calamaris, fried chicken wings, tinapa, yahoo! So ayan guys, proceed na po tayo sa next game. Panglima na po natin ang 50 WH and dalawa na lang po para sa 100 watch hours. Ayan, so let's proceed po. Thank you, CC host. You're welcome po. Ayan, congrats, Pretty Mira. Napakaganda naman itong Pretty Mira na to. So ngayon naman po ay hindi na po tayo pagkain. Lugar naman po tayo. Lugar. Guys, lugar po tayo. So, syempre, dahil tayo po ay Pilipino,
focus po tayo doon sa Pilipinas. Pilipinas area lang po tayo. Hindi po tayo pupunta sa ibang bansa. Sa Pilipinas lang po tayo. Ayan, Pilipinas. Yes, sa Pilipinas. Tabako. Ayan, tabako. Ayan, guys. Sa Pilipinas po tayo. Ayan. 2 words. Ayan. 2 words po tayo. 2 words po tayo, guys, para sa ating 5th na palaro sa 50WH. Ayan. Cagayan de Oro. Ayan, 2 words lang po tayo, guys. 2 words lang, guys. Lang tayo, guys. 2 words lang po tayo. Ayan, 2 words lang po tayo. 2 words. Ayan, for sure yung mga isa ng, yung ano pa yan, for sure yung isa dito sa mga guests natin ay taga doon. Ayan, 2 words po siya. 2 words. Nani. Ayan, so guys, Davao, sure hindi ko na sasabihin kung saan na basta sa Pinas, ha? Ayan, Cagayan de Oro, Cavite, Puerto Bulacan, Leyte, Cebu, Ilocos Sur, Mayon Volcano. Ayan, Mayon Volcano na sabi ni Renren, pero hindi po siya. Ayan, Makati, Davao, Caramuan Island, Puerto Princesa, parang mga sagot, Puerto Princesa, South Volcano, Puerto Galera, Davao Zone, Baguio City, South Bicol, Bicol. Luzon po ba? North, ayan. Kasi kayo, hindi ko na kayo pahirapan. Dahil ayoko nahihirapan kayo. Malapit na sa sagot nilo next CD, pero kailangan dagdagan. Kasi kailangan natin 2 words. Puerto Princesa City, Visayas po, Visayas, Los, Vinza. Cagayan Valley, Rizal, Misamis Oriental, Ilocos Oriental, Ilocos Norte, Misamis Oriental, Iloilo City. Cebu City, Metro Manila, Zunga, Mindanao, Naga City, Metro Manila, Cebu City, San Andres, Ilocos Norte, Quigas, Mandaluyong City, Santa Magdalena. Uy, taga saan ka? Taga ano ka na ba? Taga diba? Ay, Magallanes, no? Burias Island, Boracay Island, Misamis Oriental. Kapag ibubos niyo yung sticker ko ni Maria Ludilla, tingnan ko naman. Panho Plus, Boracay Island, Castilla. Ayan, Pagadian. Coron, wait na lang ako sa sagot nila. Tarlac City, Coron Island. Ayan, Coron Palawan, South Luzon, Batanes, Quezon Province, Nueva Ecija. Guys, bibigyan ko kayo ng clue. Nagsisimula sa letter N at ang second word ay letter S. Only, mabilis nang masagot yan. N and S. N and S. O, di ba? Mabilis na. Guys, sagot. Ayan, Quezon Province, Nueva Ecija, Bantayan Island, Dumaguete, Batangas, Masbate City, Lipa, Naga City. Hindi po. Guys, may nakasagot na guys. Stop. Siya pa rin ang nanalo. Ayan, guys. It's a Northern Samar. Congratulations sa'yo, Lovets TV. Kasi sabi na kayo na is North. So sabi ko malapit na doon. Ayan, it's a Northern Samar. So 2 words, N and S. Northern Samar. Congratulations sa'yo, Lovets TV. Congratulations. Manalo ka ng 50 wedge. Ayan, congrats. Ayan, guys. Sunod na tayo. Dalaw po yung kukunin natin and magtatapos na si host. And maraming salamat po. Sana po kayo ay nag-enjoy po sa ating palaro, which is napipinayan niyo tayo. Pero, di ba, hindi naman mahirap. So, ano lang to, it's a quiz na which is kayang-kaya kong ibigay po talaga sa inyo yung watch hours and tulong sa inyong mga watch hours. Pero syempre naman may complete quiz at ayoko po ubusin ang inyong oras. Kaya guys, let's proceed para sa ating dalawang mananalo na 100 watchers. Ayan. So, ayan na. Let's go. Para sa ating 100 watchers. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo mag-shoutout isa-isa. Pero thank you so much, especially po sa Vgee Super Organic, BP Plug in Canada, Stick Learns to Play,
Ayan, si ano po, Valentino ang muna nasa Qatar. Ang ating Vgee's Organic and Vgee's Babies, plus ang mga nandiyan po. Thank you so much po sa pagbibigay ng support na kay host. Ngayon ay, ayan tayo naman nagsisimula. Wow, salamat po. Ayan, Amazing Ross TV, 50 thumbs up po. Maraming salamat. Amazing Ross TV. Ayan, si Amazing Ross TV po ay dati na rin po siya nandito sa ating LS. Guys, let's type ready. Ready. Bagay. Yan, bagay. Sige, bagay pa, pero dapat mahirap na kasi 100 WH to. And hindi rin magbibigay si host ng ng clue. Kasi 50 WH na. Yan, ready. Sabi ni Joseph Alabat Paganito. Gloets TV, haha, congrats sa ating bro. Bagay. Ayan. So, bagay nga po ito. Anong ginawa mo? Two words. English. Two words English, please. English, please. Ayan. Ready? English? Yes, it's an English. Haha, congrats, sis Pretty Mira. One word, two words, two shall sis, Asmin Rose. Thank you sa bahay. Yes, pwedeng sa bahay, pwede rin sa basta anywhere pwede siya. Electronics. Ayan, mega shoutout po sa'yo, Miss Jasmine Placido. Good evening. Tapusin mo muna kapag mag-end na. Ayan, so, basahin ko muna yung mga sagot po ito, ha? And hindi rin po siya electronics. Ayan, per wallet electronics, no? Good evening, host. Good evening sa'yo. Wall clock, show light gamit? Yeah, pwedeng gamit. Front porch, flower vase, rocking chair, keychain, card, alarm clock, wall clock, washing machine, trash can, tom-tom. What is tom-tom sa Florida by Camille? Rep magnet, no? Paper plate, rubber shoes, watch, tablecloth, running shoes, windshield, hand sanitizer. Ayan, para mga malapit sa ganun. Hot cube, alarm clock, spoon, pillowcase, table mat, pillowcase, photo frame, tissue paper, shoulder bag, teddy bear, digital frame, clothes, hindi po, napkin paper, wall painting, handbag, copper mask, hindi po, alcohol route. Ayan, sabi ni Asmin Rose, hindi po, tatakita ko siya maya-maya. Power bank, no, it's not a power bank. Ayan, guys, para sa ating 100 WH. Go. It's a two words, English field. Ayan, pwedeng gamit sa bahay, pwedeng gamit sa office, gamit siya kung saan. Ayan. Sa mall, meron din sa mall ito, syempre. Ayan, para manatiling. Ayan, spray net. Oh, bongga naman. Sana may spray net para ang ating hair hindi messy. Ayan, it's a hand wash, face mask, hindi po, body. Power bank, no. Face mask, no. Facial, no. Lip balm, hindi rin po. Camera, hindi po. Two words po siya. Paper cap, face mask, hand wash. Face mask, facial, necklace, spray net, hand sanitizer, notebook, sorry. Ball pen, face powder, ayan, hindi po siya pang face. Ayan, laptop, ball pen, stapler, sign pen, wet tissue, body perfume. Oops! Stop! May nanalo na, guys. May nanalo na. Ayan, ang nanalo po ay, sabi cellphone, lipstick spray cleaner, laptop, edges, alcohol, spray gel, spray bottle, hand sanitizer, body lotion, tissue paper, hair brush, at ang nanalo po ay walang iba ng ating 100 WH. Walang iba kung hindi si... Walaan nyo kung sino nanalo. Glove pillowcase is top na, guys. May nanalo po na po ng ating 100 WH. Ito po ay walang iba kung hindi si The Home Chef. Yay! It's an air freshener. Yan, it's an air freshener po. Ayan, we have hindi ko sinabi naman yung brand So, air freshener lang po tayo. It's an air freshener. Ayan, at dahil dyan, nanalo ka ng 100 WH. Congratulations! Ayan.
Nanalo po si The Home Chef ng 100 WH. Congratulations! Ayan, congrats. Fellow case, ayan, so para naman po sa game. Ayan guys, this is the last game and sana naman po lahat ay mag-participate and sana po ay mabigyan naman natin ng chance yung yung hindi pa nanalo. Ayan. So it's okay with you? It's okay with you po ba sa mga nanalo sa sino ba? Si Ben TV, Pretty Mira, Ashley Rose, Pretty Mira, and the Home Ship. Just in case, Lonis TV, just in case manalo kayo, pwede nyo bang i-donate sa mga, sa mga nandito sa atin. Okay lang ba yan, guys? Magpa-participate kami kayo, and then kapag nanalo kayo, pwede nyo siya i-donate. Sino yung mag-donate? Sino mag-donate? Bibigyan ko pa. Ayan. So, the Home Ship, okay, host, okay daw. Let's go. Ako ata, host. Ha. Ayan, congrats. Anong ata, host? Ayan, guys, let's go to the last game. Last game na po tayo, mga kapatid. Ayan. Okay lang po, BNTV. Go. Ay. Ayan. Makikita sa loob ng bahay. Makikita sa loob ng bahay. Ayan, makikita po sa loob ng bahay. Makikita sa loob ng bahay. Ayan, English. Lampshade. Hindi po lampshade. Ayan, makikita po sa loob ng bahay. Ayan. Ayan, makikita sa loob ng bahay. Ayan, wall decor, hindi po. Ayan, makikita po sa loob ng bahay, kapatid. Makikita po to sa pwedeng Tagalog, pwedeng English. Ayan, curtain painting, hindi po. Ayan. Pero na lang, English po siya. English, 2 words. Para medyo Kailangan ko exact 2 words, English. Wait lang, guys. Ayan, wait lang. Ako ata host, so yes po, text ko yan at siyo ko yung slow bagay, mouse, lampshade, charger, TV, wall clock, chair, bed, figurine, wall clock, bed, speaker, wall clock, frame, table, wall painting, 1 word, sa 2 words, kaya caldero, sofa, pillow, wall big, zipper, tissue paper, chair, ilaw, wall clock, trash can, emergency light, hindi po, table, frame, window, bed, pinto, table. Pwede siyang Tagalog, pwede rin pong English. Pag Tagalog po siya, basta yun. 2 words siya pag English. 2 words pag English, Flower vase, photo frame, picture frame, sleepers, wall clock, picture frame, flower vase, pillows, painting, parking, TV, laptop, lupit ng palaro. Ayan. TV, device, bed, tiba coin, walis, shoes rack, routine, medyas, broom, washing machine, trash can, photo frame, deal cover, show rack, bedsheet, garbage can, washing machine, pillowcase, picture frame, staircase, spoon and fork, hindi po, chair, desktop, window drapes, hand sanitizer, social ni supported by Camille na taga Bicol na nasa Italia. Sabi niya ay window drapes, hindi po. Hand sanitizer, pillowcase, curtain stopper, wow, curtain stopper. Tinidor, caldero, sandok, hindi po siya sa kusina. Face towel, tablecloth, electric cable, kalayok, oven toaster, tintana, frying pan, rack, air condition, hindi po. Pintuan, gas range, basahan. Sa kusina po ba? Hindi po sa kusina. Frying pan, microwave oven, heater, garbage bag, kawali, electric fan, sticky note, aparador, ayan, sabi pa, ano pa yun? Electric fan, wall fan, wala na. Ching! Walang nakasagot. Ayan, lampshade. Ayan, so makikita po usually siya sa kwarto. Sige, para sa ating last day, makikita po siya sa kwarto. Or depende po sa inyo kung saan po siya nilalagay. Pero ngayon, as of the moment,
Ayan, nandito siya sa amin sa room. Ayan, photo frame, side table. Sabi naman ni Maria Lovella, maraming salamat dyan sa pa-speaker mo dyan. Thank you so much. Ayan, si Maria Lovella po ay isa pong monetized channel, guys. Kaya naman, guys, tikitan niya si Maria Lovella. Ayan, sabi niya, photo frame, side table, bed, salamin, picture frame, alarm clock, Durabox. Sana meron yan dito, no? Ayan, so wala po dito. Dim light, carpet, crucifix, jewelry box, wall clock, cabinet, wall glass, chanelas, komot. Sabi niya, no, komot. Sabi ni Yusuf, alapat bayo dito. Alarm clock, closet. Sabi ni Natsky TV, closet. Ayan, bag. Sabi ni Sapoy by Camille, lampshade, vanity mirror. Wow. Ang ganda ng mga sagot niya, ni Sapoy by Camille. Storage bag, box, makeup kit, tissue paper, electric fan, The Food Wonder, parang namumuro na si The Food Wonder. Ayan, floor mat, computer, digital frame. Malapit dito sa sinasabi digital frames, display tray, chinelas, hindi po, blinds, hindi po, kisame, hindi rin po. Ayan, malapit dito din sa mga sinasabi nila, Jasmine, The Food Wonder, ayan, sino pa? Mga ganun-ganun. Ayan, sabi niya, no, mat, curtain, kama, bed rack. Ayan, yung humidifier, ayan yung last na palaro natin, no, pero hindi po siya. Floor mat, ayan, sa two words. Nagsisimula sa letter S. Ayan ha, binigyan ko na naman kayo ng clue, guys. Sana po ay napakaswerte naman ng mananalo. Sige, tataasan ko na. Ayan, nagbitid ha. For the 150 WH, sino kaya ang makakasagot? 150 WH na to. Dinagdagan na ni host. 150 WH. Nagsisimula po sa letter S. Nagsisimula sa letter S ang ating last na palaro. Maraming salamat naman sa 50 million thumbs up ni Vgee and 44 million in the house. Maraming salamat sa pag-stay niyo po dito sa live stream ni Vgee Imperial na kung saan tayo ay nag-spread lang ng love and kindness and not the virus. So guys, para sa ating ayan guys, natawa naman ako dito kay Manay Piculano din. Sabi niya, wait lang, may na. Bed, bedsheet, curtain, floor mat, cama, bed rack, humidifier, floor mat, lid, comforter, foam, house sweepers, bedsheet, floor carpet, double deck, sailing, fun, shader, shower curtain, sleeper house, shoulder bag, shower cap, salamin, sneaker, sampayan. Dito ako natawa kay Lonix TV, sampayan. Ito nga naman, nagsisimula sa letter S, diba? Ayan, show rack, sling bag, shoes, side table, salamin, shutter door, sneaker shoes, sliding door, show racks, door stopper, sliding window, shampoo, scrabble game, sliding window. Para sa ating 150 WH, nagsisimula sa letter S at nagsisimula sa letter S at ang ating second word nagtatapos sa letter N. Nagsisimula sa letter S ang ating first word and nagtatapos sa letter N ang ating pang-second words. Sana nakuha niyo na yan, guys. Binigay ko yung clue. Ayan, Scrabble game, sliding window. Maraming salamat sa iyo, new YouTuber or new YouTuber. Sa iyo pa, Vgee dyan. Sando bag, ayan, hindi po sintas. Steepboard, souvenirs display, tik-tak. Ayan, souvenir bag, which is po. Ayan, guys. Oh my God, ginagamit niyo to at ginagamit ko din. Ayan, I don't know if everyday niyo siyang ginagamit, pero ako, everyday. Everyday sa akin kasi tamad ako dito. Ayan, so minsan hindi rin ako nito gumagamit. Ayan, kasi kung okay naman no need na gumamit niyan. Ayan, souvenir bag, shower curtain, salamin. Sabi ni Camille, silupin. Hindi po, yung first word, para malinaw, guys, magulo po ba? Ganito. It's two words. Ayan, English po ang i-accept natin. Pwede rin siyang Tagalog. Pero pag Tagalog, one word, pero hindi ko nasasabihin kung ano. Okay? Kasi malalaman nyo.
So, dito ako magbibigay ng clue sa English words, which is, kailangan natin ng 2 words. Ayan. So, nagsisimula nga po yung ating first word sa letter S. Ayan, social, social, suso, ayan, sisi. Nagsisimula sa letter S, yung first letter ng first word. And the second word ay nagtatapos naman po siya sa letter N. Nanay, nuno, nini. Ayan! Guys! Go, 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 go! Ayan, sabi ni separate bin, eyeglass, cellophane, spray gear, spray cologne, spray net, quintas, spray cologne. Wala po. Oh my God! Wala ito nanalo ng 150 WH. Oh my God! Kanino ko na lang kaya ito ibibigay kapag walang manalo. Guys! Donate na lang, donate na lang. Ayan, donate na. Ayan, sapin-sapin. Hindi po siya food. It's a bagay. Yan, supply, shelf, pin, donate na lang. Sabi ni Yusuf, scavenger can. Shaper pin, scavenger bin. Ayan, pwede niyo po siyang nandyan po yung ating kapatid na si GUGLE. Just search at simula sa letter S. Ayan, ang first letter word ay letter S. At ang ating last letter sa ating second word ay letter N. Guys! Sige, magbibigay ako ng clue. Sa Pilipinas, ito, mahirap po ba? Mahirap po ba yung ating pang 150 WH? Ayan, sa Pilipinas po, di ba sa atin ay madalas doon madalas doon sa atin, basta madalas sa Pilipinas, lalo na sa amin, sa people, madalas nito. Kaya, ginagamit namin ito talaga pag pwede siyang gamitin kahit na walang kuryente. Pero syempre, hindi na magiging ganun. Dito, gamit na gamit siya with, talaga. Ayan, guys, wala ba? Mahirap ba? Mahirap ba? Nagsisimula sa letter S at kapol, Colombo, spray gun. Ayan, toilet bowl. Guys, first word, letter S. Letter S. Tapos, ang naman niya, ang last word, nagtatapos sa letter N. Mahirap, guys. Mahirap ba yung ating pang 150 WH? Ang ating last day, mahirap. Mahirap, guys. It's an electronics. So, I'll give you a clue. It's an electronics, guys. It's an electronics. So, meaning, ginagamitan ng kuryente. Ayun, sabi ni Pretty Mira, spray iron. Ano daw? Ayan, malapit na si malapit na. Basta, alam niyo na yan, guys. Sundan niyo lang. Hindi ko sasabihin kung sino. Ayan, kandila. Ayan, spray iron. Sabi ni speaker iron. Sabi ni Pretty Mira, sundan niyo lang. Malapit na, guys. Aba, sino kaya ang mananalo para sa ating 150 WH? Oh my gosh! Alam na naman kung gaano kahirap kunin yung 150 WH. Pero dito kay host Vgee ay pinabibigay lang po ito. Ayan, nabasa ko po speaker iron, salt lamp, scissor necklace, spin, harang ulit, Manay. Kaharating ko lang, Manay. Ayan, maraming salamat sa iyo, Manay Gonzales. Ayan, rechargeable light, scissor iron, free fun, ha? Ayan, Manay Gonzales, baka naman isa ka sa mananalo sa ating last game, which is 150 WH po. Ayan, so 150 WH, ang unang, sa 2 words po, electronics, makikita sa bahay. Ayan, harang pa. Ayan, nagsisimula sa letter S, at ang second word ay nagtatapos sa letter N. Speakerphone, sabi ni Pretty Mira, pamaypay, spin drain, hindi po. Ayan, wala ka lang nakasagot. Malapit na po daw sa sagot ni Pretty Mira, guys.
hawak-hawak ko na siya actually. Ipapakita ko na siya. Kanina ko pwede do today. Kapag walang manalo sa 5 minutes, ibibigay ko na lang kaya. Sa unang makakapag-press ng jaran. Hindi, gusto ko masagutan nyo to. Kasi napakagaling lang talaga nito. English. Ayan, special iron. Ayan, sundan nyo lang po yung sinasagot ni Pretty Mira. And bukuhan nyo yan, guys. Ayan, sa spray gun, speaker net, donate na lang. Sabi ni Yusef, spray bottle, special iron. Guys, malapit na nasagot ni Timira talaga. As in, malapit na. Straightening hair, hindi po. Hair blower, hindi po. Nagsisimula sa letter S, ang first word, at pagkatapos naman sa letter N, ang second word. Ayan, straightening hair iron, hindi po. 2 words lang po. Ayan, so siguro naman, ayan, steamer, stop. I-consider ko na ito. Pwede na po ito, stop. Ang nanalo po ay si Joseph Alabat Bayolito. Ayan, ito po ay ginagamit natin lalo na sa Bicol. Madalas po doon yung brown out. Kaya dati ginagamit namin ay dihulin. So, nanalo po, steam iron. Plancha, guys. It's a plancha. Ayan plancha sa one word kapag Tagalog. Pero pagkasabihin kasi, mahalata niya tayo. So, it's a steam iron. Guys, nagsisimula sa letter S, steam, and nagtatapos naman sa letter N, iron. Steam iron, o sa madaling salita, sa Tagalog, plancha. Ayan, congratulations. Taga-Bicol ka din. Ayan, congratulations sa para sa 150 WH. Congratulations sa ating bagong pasok na si Joseph. Ayan, Joseph Alaba. Ayan, Bayolito. Ayan, once again, maraming salamat po. Stevie, nasagot niya din yan kanina pa. Ayan, the home shipping, congrats. Ayan, once again, maraming salamat. At the home shipping, Lonix TV, ayan, yung ating taga-Italia, si Sakuri by Camille, thank you so much. Ayan, sa mga nag-stay po dyan, Pretty Mira. Ayan, Shy and Phil Channel. Mega shoutout sa iyo, Shy and Phil Channel. Yusuf Alabat, congratulations, ikaw nanalo ng 150 WH. Ay, ang Ren, thank you so much po sa pag-stay mo po dito. Aslin Rose, ganda. Jasmine Placido, maraming salamat po. Ayan, sino pa ba yun? Manay E.R. Gonzales, na kahit na late na po siya, kahit na may trabaho siya, nakakasilip pa rin po siya. The Food Wonder, thank you so much, The Food Wonder. Ayan, sino pa? Ben TV, congratulations sa iyo once again. Verolyn S, ayan, si ating Maria Lovella. Ella Brands, thank you so much. Sino pa? Si Mads Cape in Canada, maraming salamat po. At Kuya Natsuki TV, ayan, maraming salamat sa Kuya Natsuki TV, new YouTuber. Thank you so much. Ayan, sa mga bagong pasok, Verolyn S, Jasmine, and more. Maraming salamat po. At dyan na po magtatapos po ang ating live stream for tonight. Ayan, sabi ko nga, we'll spread the love and kindness, not the virus. And simulan po natin ng September dahil matapos ang taong ito hanggang sa susunod pa mga taon ng good vibes lagi. So let's spread the kindness and gawin lang po natin kung ano po yung tama. Especially sa YouTube, dito sa YT World, magmahalan po tayo, magtulungan po tayo, and I'm here always to give support. Ayan. Sana po ay nakakatulong po ako sa pagbibigay ng bananas from 5 to 10 bananas sa mga newly joined live stream. And patuloy pa rin po, abangan niyo po yan, lagi po yan. Lagi po, kapag mag-LS po ako, hindi po ako everyday nag-live stream, pero at least once or twice a week po mag-live si host. Kasi ayoko naman po magsawa kayo sa akin. Eh, syempre, para naman mayroon ako ng time na i-workout po ang mga watch hours na napanalunan po ninyo. Kasi ayoko mag-live ako the next day na hindi ko po nagagawa kung ano yung pinamis ko or napanalunan nyo ng prizes. So once again, maraming salamat sa inyo. We still have 36 million in the house and thank you po sa pag-stay nyo po sa aking live stream. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, sana po ay nag-enjoy kayo kahit paano. Ay, pasensya na po kung medyo nahirapan kayo sa ating last game. Pero ako po ay may nagod na nagpapasalamat sa inyo.
So, mag-good night na po si host kasi ayoko na pong puyatin pa kayo. And alam ko naman na ang iba ay may mga trabaho pa kinabukasan. Kaya, hope to see you again sa next live stream ko po. At kalibangin niyo lang po ang aking kampanya para kayo ay ma-notify kapag ako po ay may live stream or may new upload video. So, once again, ayan, basa-basa, love you, CCPG. Salamat po sa inyo. Ayan daw, shipihan natin ko po, white nyo, babalikan ko po kayo with podcast. Thumbs up din, host, God bless. Taga-sain ka sa Bicol. Ako po ay taga-Sorsogon. Ayan, so once again, maraming salamat. Diyos marahay na banggi, or good evening, everyone. Ayan, Diyos mabalos, or salamat po sa inyong lahat. Ayan, Diyos mabalos, or God bless. So once again, thank you so much for punta niyo po sa aking live stream. Once again, this is your Bicolanang vlogger. This is Vgee signing off. Thank you so much. See you again in my next live stream. Bye! Send na po ni host ah. Thank you sa lahat ng nag-participate and see you soon. Ano yan? Ayaw ma-end. Oh my God. Why like this? Ayaw niya ma-end. Keep safe to all from Kingdom of Saudi Arabia. Ayan, Yusuf. Ayan, dikit na po ako sa host. Thank you so much, Ben TV. I love you, CCPG. I love you too. Boss, ayaw niya ma-end. Ba't yan? Hala, ayaw niya ma-end. Naghang ang aking laptop. Ayan, thank you so much po. Pwede po tayo dito sa ibang mga DLS. Ayan, so sana po ay nasihan kayo at nakatulong po tayo. Ano, ayaw niya ma-end.